Magandang araw sa inyo mga kakwentong takip silim. Ako po muli ito si Sir Jag na bumabati sa inyo ng isang masayang araw. Bago natin pasimulan ng kwento, hayaan ko munang i-shoutout ang ating isa sa mga nagbe-birthday ngayong August na walang iba, si Gelides Villegas. Muli, isang maligayang kaarawan sa iyo. Ngayon, simulan na natin ang ating kwento. Flash Report. Local Flash News sa Sitio Balita. Mga kasityo, di umano, may natagpo ang bangkay sa gubat. At sino kaya ang salarin? Ayon sa mga nakakita, marami raw talagang galit sa taong yan. Sinasabing baka mga yon ang nagpatumba sa kanya. Pero mga kasityo, may nagsasabing mabangis na nilalang ang may gawa. Bumalik na naman ang usapin ng aswang. Aswang? Sa panahon ngayon, meron pa ba nun? Aba, hindi naman masamang maniwala mga kasityo, hindi ba? May nakita raw ding gumagala na mag-asawang dayo na lumalabas lang sa gabi at nagbumula pa sa gubat. Ay Diyos ko, nakakabahala naman yan. Mag-ingat-ingat na lang tayo mga kasityo sa lahat ng nilalang. Mapabuhay man o mapamikidalaman sa kababalaghan. Flash Report. Sir Jag, nangilig ako nang marinig ang mabilisang balita. Kaya agad na rin akong napasulat. Ako nga pala si Gardo. At saksi ako ng kwento ng isang bagong mag-asawa na napadpad sa maling baryo kung saan naging alipin ako. Opo, naging alipin ako ng mga aswang doon. Pero siguradong hindi nyo rin ako masisisi sa uli. Ngayon, simulan na natin sa kung paanong dumating ang nagligtas sa akin at kung paano sila naligaw ng landas. Anton, huminto ka muna kaya. Kanina pa tayo paikot-ikot dito eh. Sabi ko sa'yo, dapat dun tayo kumanan sa may lumang kiskisa ng palay. Tingnan mo, lalong kumakapal ang gubat. Parang wala na tayong madadaanan. Lana, relax ka lang, okay? Hanin mo natin to. Huwag din nating pairalin ng init ng ulo. Shortcut to sabi ng sign aids na nadaanan natin kanina. Mas mabilis dito kaysa dun sa main highway na punong-puno ng truck. Delikado pa. Shortcut? Anong shortcut, Anton? Wala na nga tayong nakakasalubong na ibang sasakyan. Ni motor nga wala. At yung map sa cellphone, kanina pa no signal. Iikot mo na to habang maliwanag pang daan. Mahal naman magtiwala ka lang. Maganda yung pupuntahan natin. Sulit tong paglalakbay natin dito. Anak ng... Ano yun? Anong nangyari? See? Sinasabi ko na sa'yo Ngayon paano na tayo? Sa gitna tayo ng gubat tumirik? Alam mo namang hindi pang lubak tong kotse natin. Wait lang. Tumahimik ka muna, Lana. Stay ka lang dyan. Ilak mo tong pinto. Buisit! Basag yata ang radiator hose. Nag-iinit pa. Lana, kailangan natin ng tubig. Sabi na kasing iikot na O ayan ang sapa sa gilid. Sasamahan kita. Tingnan mo kung may makukuha kang tubig dyan. Teka, kuhanin ko lang yung lagayan sa likod. And please, hindi ngayon ang oras para manirmon ka, okay? Paano natin i-enjoyin ang bakasyon kung magagalit ka lang? Kasi naman ayaw mong maniwala. Pero sige, susubukan kong kumalma. Sorry na. Sige na. Kumuha ka na ng tubig. Sa may gilid lang ako. Okay na siguro to. At, teka, ano yun? Oh, ano na naman yan? Baka may ahas dyan linta, Anton. Lumayo ka dyan. Hindi. Lalo tingnan mo. May kumikinang sa putikan, parang alahas? Grabe! Lana, tingnan mo! Isang relo! Gintong-ginto! Ang bigat! Tingnan mo yung mga ukit sa gilid, parang mga mata. Antigo to! Siguradong mahal! Anton, bitawan mo yan. Baka galing yan sa kung sinong nawala dyan. Iwanan mo na. Yung tubig na lang ang bitbitin mo. Alika na! Ano ka ba? Swerte to. Pambayad din to sa towing truck kung sakaling hindi gumagana sa sasakyan. At, look, parang
Parang saktong-sakto sa pulso ko. Sinuot mo pa talaga? Hubarin mo na yan. Tara na sa kotse, Anton. Anton, ano ka ba? Bakit ka nakatitig sa relos na yan? Anton! Hoy, ano ka ba? Hubarin mo na yan! Tara na! Ha? Hindi. Bagay sa akin to. Kumagana siya. At parang tumitibok to. Mamahalin to. Sigurado ako. Anong tibok? Meta lang naman yan. Halika na. Oo na. Sige. Mauna ka. Ano yun? May kampana? Mukhang tinatawag tayo, mahal. Tinatawag ako. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Ayusin mo na yung kotse, bilis! Umalis na tayo rito! Lana, hindi talaga gumagana. Diyos ko. Kailangan na natin humingi ng tulong. Kanino? Wala na ngang signal. Tsaka sa tingin mo ba, may matatawag tayo na malapit? Susundan ko yung tunog ng kampana kanina. Baka may maliit na baryo doon. At may marunong mag-ayos ng sasakyan. Pwede naman tayo magbayad. At kung hindi talaga kaya, ipa-tow truck na lang natin. May nakita naman akong ginto eh. Dito ka na lang. At gagawa ko ng paraan. Anton! Iiwan mo ko rito sa gubat? Paano kung may ahas dito? O mabangis na hayop? Engkanto o aswang, ha? Ilang oras na lang magagabi na. Walang ganyan, Lana. Tsaka mabilis lang ako. At hindi ko naman alam na gusto mo palang sumama eh. Kung sasama ka, hindi tayo na. Dinadaan mo kasi lahat sa init ng ulo eh. Lana, mag-asawa na tayo. Hindi pwedeng lagi ka na lang maiinis. Sino namang hindi maiinis? Hindi ka kasi nakikinig. Oo nga, naiintindihan ko. Mali ko na. Pero gagawin ko naman ng paraan ha. Hayaan mo, pag naayos ang kotse, ikaw na lang magdesisyon. Total, gusto mong lagi ikaw nasusunod eh. But parang iba yata ang tono mo. Hindi ganyan ang Anton na nakilala ko ah. Lawakan mo nga ang utak mo. Pasensya na. Kumalma ka kasi. Oo na. Sige, pangunahan mo. Please. Yun, Lana! Tama ako! Nakikita mo ba yung arkong gawa sa lumang kahoy? Maraming mga nakasabit na baging pero nakalagay ang pangalan ng baryo. Diboskado. At mukhang yung malaking building na yun ang simbahan. Nakakatakot naman dito, Anton. Tingnan mo, oh. Parang baryo ng mga kulto. O kaya mga engkanto. Ibang klaseng bahay eh. Hindi sila panggubat. At super modern pa nga. Baka may tinatago yung mga yan or worse, mga mayayamang grupo ng sindikato. Sa iba na lang tayo lumapit. Mahal naman. Ibang level na yung pagkapraning mo. Tigilan mo na nga muna yung over-intuition mo. Wala na tayong ibang malalapitan. Isa pa, malapit na rin maggabi. Sabi mo nga kanina, di ba? Dito na tayo lumapit. Sa palagay ko, tinatawag din ako ng baryong to. Parang may presensyang humihila sa akin eh. Lana, baka ito na ang swerte natin. O baka dito natin matagpuan ang magandang bakasyunan. Everything happens for a reason, ika nga. Kaya, think positive ka lang. Ano pa nga bang magagawa ko, Anton? Hindi naman po pwedeng humiwalay ako sa'yo. Sige na. Basta, ikaw ang mauna, ha? Oo. You know, parang may sasalubong na agad sa atin. Hindi alam na mag-asawa na inaasahan na talaga ng mga taga-baryo ang kanilang pagdating. O kung mas magiging partikular ako, ay hinihintay na sila ng mga namumuno sa baryo at ang bantay na si Lolo Zenon ang magtuturo sa kanila ng daan papunta roon. Malapit na tayo, Lana. Behave lang muna, pero act normal pa rin. Guard ba yan ng ano? Kung anong kinamodern ng mga bahay. Tsaka namang kinaluman ng suot niyang damit.
At saka, mukhang matanda na siya para maglagi sa labas. Normal ba yan? Lana, shh. Narinig kita, iha. Pero bago ang lahat, ikinagagalak kong tanggapin kayo sa baryo de Buscado. Maaari na kayong tumuloy. Salamat po. Pasensya na po sa mga bulong ko. Ayos lang, iha. Sanay na ako bilang tagatanggap ng mga taong bumibisita sa baryo namin. At oo, matanda na ako. 83 anyos. Kaya ganito ako manamit, makaluma. Ha? Oo, pero malakas pa rin ako. Kaya't ako pa rin ang nagsisilbing tagabantay. Mapanlil lang ang mga mata. Alam niyo yan. Hindi lahat ng nakikita nyo sa panlabas na anyo ay ganun rin sa loob. Bakit ka naman napatawa, Anton? Wala po. Pakiramdam ko kasi, bumalik ako sa sinaunang panahon nung nakainkwentro namin kayo. Bihira ho kasi kami makasalamuhan ng mga matatanda na sobrang lusog pa. Di ba, Lana? Oho. Bilang parehas kaming mga maagang na ulila. Ay, teka. Ano nga po palang pangalan nyo? Ako po pala si Lana. At ako naman po si Anton. Hawagin niyo lamang akong Sinon o Lolo Sinon. Kung ano mang tawag na gusto ninyo. Tayo. Sumunod kayo sa akin. Sige, Wait lang ho. Hindi nyo ho ba kami tatanungin kung anong pakay namin? Hindi ba kayo bibisita lamang? Ay, nasiraan din kayo. Hindi po talaga kami pumunta rito para bumisita, Lolo. Pero opo, nasiraan kami. Paano nyo ho nalaman? Kasi itong si Anton, madungis. Pulo ng grasa ang kamay at braso. Siguro bago natin pag-usapan ng tungkol dyan, hayaan yung tanggapin muna kayo ng aking mga pinagsisilbihan. Panauhin pa rin naman kayo rito. Kaya't espesyal kayo. Lalo na si Anton. Po? Ay, hindi na ho kami Lana. Sige po, Lolo. Sino ba naman kami para tumanggi sa pagtanggap nyo? Maulo na ho kayo. Yan ang gusto ko. Siya nga pala. Mag-asawa ba kayo o magkasintahan lamang? Kakakasal lang po namin. At ang totoo niyan may pupuntahan kaming bakasyunan. Pero nasiraan kami kaya hindi pa makatuloy. Sina Kapitan na ang bahala sa inyo dyan. At huwag kayong mag-alala. Magugustuhan yung napadaan kayo rito sa baryo namin. May mga bahay dyan na wala pang nakatira. At pwede nyong maging bakasyunan. Hindi na po, Lolo. Nakakahiya naman po. Aalis na din po kami agad. Huwag mong isipin yun, Lana. Ganito talaga kami sa mga bisita. At malayang malaya kayo rito. Ano nga ba yung sinasabi ng mga bata ngayon? Feel this home nga ba? Feel at home po, Lolo. Pasensya na. Narinig mo yun, Lana? Mukhang dito na nga matutuloy ang bakasyon natin. Anton, huwag ka agad magtiwala. Ano ba? Alam ko. Pero pakiramdaman mo naman ang pagtanggap ni Lolo Zenon. Mamaya na natin pag-usapan yan. Sumakay ka lang muna. Nagbubulungan ba kayo? Gusto nyo bang dumistansya muna? Ay, Lolo, hindi na po. Sige na po. Patuloy lang po tayo. Malapit naman na po yata . Oo. Nakikita ko na nga ang mansyon ni Kapitan. Tignan mo. Nandoon na sila. Natimbrihan ko na kasi sila kanina. Kaya inaasahan na nila kayo. Ayos. Ibang klase ang hospitality ng Barrio de Buscado, ha?
Mukhang nga mag-i-enjoy tayo dito, mahal. Tara. Sige lang, nakasunod ako. Habang sabik si Anton, puno pa rin ng pagdududa sila na habang lumalapit sa malaking bahay na nakita nila. Sinalubong sila ng mga may-ari ng mansyon. Naitid ko na sa inyo ang ating mga bisita. Salamat Kuya Sinon. Magandang hapon. Mukhang magagabi na naman. Magandang gabi. Ako pala si Kapitan Dado. Kapatid, tumuloy na kayo sa bahay. Halika. Kapatid? Huwag kang magtaka. Natural lamang na kapatid ang tawag namin sa mga bisita. Ganon kami tumanggap dito. Lahat naman ng tao ay tunay na magkakapatid sa mata ng nasa itaas. Elias nga pala. Kapatid. Kapitan Dado. Elias. Kapatid, tama. Mababait ho kayo, mga kapatid. Halika, tawagin niyo akong Edita. Tuloy kayo sa loob. Doon na tayo magkakilalanan. Hindi naman na po siguro kailangang magpakilala pa. Lalo na't hindi naman kami Lana, maghunustili ka nga. Huwag mong suklian ang kasupladahan mong kabaitan nila. Ang babait nila, oh. Tsaka kailangan din natin ng tulong. Anton, hindi ka ba... Hindi dapat kayo magtalo sa pamamahay na ito. Malas ang hindi pagkakaintindihan. Hindi namin kayo pinipilit makipagkilala o magtigil ng matagal. Pero hayaan niyong tanggapin namin kayo bilang espesyal na mga panauhin. Ako nga pala si Lola Poyang. Nasabi naman siguro ito ni Sinon sa inyo. Opo. Tinatanggap po namin. Pasensya na po. Hindi po kasi siya sanay sa maraming taong nakakasalamuha. Tapos hindi niya pakilala. Aling Edita, Lola Poyang. Halika girl, huwag ka mag-alala. Ako si Rina at halata namang ilang taon lang pagitan natin sa edad. Akong bahala sa'yo. May mga iaanda si Aling Judith. Welcome kayo rito. Hindi pa man nakakapasok sa mismong loob ng mansyon, iritabling-iritabli na si Lana, habang si Anton ay natutuwang nakasunod. Nakamasid lang ako noon habang sila ay pinapakitaan ng kabaitan ng mga may-ari ng bahay. Hindi na rin napigilan ni Lana na makisama at nag-usap-usap sila habang naghihintay sa hinahandang pagkain ni Judith. Nga pala, hindi ko na alamin mula mismo kay Kuya Sinon ang mga detalye. Total, nandito na rin naman kayo. Mukha rin namang hindi nyo talaga pa kayo bumisita sa lugar na ito. Mga naligaw kayo, di ba? Nasaan ang mga gamit nyo? Parang gano'n na nga po. Yung mga gamit namin Ano bang nangyari? Na paano ba kayo? May nanakit ba sa inyo? Nanakit? Gusto nyo bang balikan natin yung mga yan? Magtigil ka, Elias. Mukhang isang pitikin na nga lamang. Patapusin mo magsalita ang mga panauhin. Ate naman, akala mo lang mahina ako, pero may lakas pa ako ng 10 tao. Ikaw naman. Hay nako, lalong hindi gaganaan ang babae makipag-usap sa atin. Narinig niyo na nga hindi siya sanay tapos parang hindi pa tayo seryoso. Girl, sige lang, sabihin mo lang. Mag-asawa sila na dapat ay magbabakasyon. Pero nasiraan ng kotse. Ayun. Salamat kuya. Ikaw pa rin pala ang magsasabi. Pero ano bang detalye? Lana po. Ako po si Anton. At ako nang magsasabi. Bigla po kasing namatay yung makina at nagka-problema sa radiator. Dahil yata sa magubat at malubak na daan. Hindi kinaya ng sasakyan namin. Sinubukan naman po naming ayusin.
Kako, baka tubig lang ang kailangan kaya kumuha kami sa sapa at At may nakuha ko kaming... Nakuha? tubig. Marami kaming nakuha ang tubig pero hindi pa rin po gumana. Kaya doon na kami nagdesisyong maghanap ng pwedeng hinga ng tulong. Hanggang sa matagpuan namin po ang badyo nyo. Mabuti nga at natagpuan niyo ang lugar namin. Ay, paano niyo ito nahanap? Hindi ho ba dito nang galing ang mga tunog ng kampana? Kampana? Ay, Kampana? Oo. Mabuti at nasundan nyo yan. Nasaan nga po pala nanggaling yung kampana? Parang wala naman po ako nakitang sambahan nung naglalakad kami. Nandun. Hindi nyo ba nakita? Wala nga kaming napansin eh. Ay, hindi ko pa pala naituro sa inyo. Pero baka natambunan lang ng ibang bahay. Nasa likod kasi yun. At maliit lamang. Hayaan ninyo. Makakapunta rin naman kayo roon. Ho? Naku, hindi ho. Aalis na din po kami pagkatapos naming tanggapin ang mga inihanda nyo. Pasensya na po sa pagmamadali pero tatapatin ko na po kayo. Pumunta po talaga kami dito para humingi ng tulong sa pag-aayos ng sasakyan. O kahit makapagturo man lang ng daan pa uwi o makapaghatid sa amin sa kalsada. Kung wala po, hindi na po kami magtatagal. Lana, pasensya na po ha. Lana, umayos ka nga. naiintindihan namin, Iha. Pero masyadong delikadong umuwi dahil paggabi na. Maraming mababangis na hayop sa gubat at mahirap makita. Kung yung sasakyan yung problema, si Elias at si Dudang bahala doon. Oo, ayusin namin yon. At mabilis lang yon. Depende sa sira. Hindi na ho. Kami na ho ang bahala. Basta kung hindi nyo po maayos agad, maglalakad kami. Kahit ituro nyo lang po yung daan. Mahal. Siya, sige, Lana. Narinig niyo yun? Hayaan na lang natin sila. Mas mabuti pang kumain na muna tayo para makaalis na sila agad. Gusto mo ba yun, Lana? Naiyahin mo na ba ang lahat, Judith? Opo, Kap. Pwede na ho kayo umupo. Ayos. Hali kayo. Lumipat na tayo sa kusina. Doon natin ituloy ang masayang kwentuhan. Lalo na't aalis na rin sila pagkatapos. Pasensya na ho, Kap. Kuya na lamang itawag mo sa akin, Anton. At saka kung sakali man, ay hindi ito ang huling pagkakataon. Malaya kayong makakabalik rito palagi. Pero hindi natin masisisi sila na kung gusto niyang umuwi. Mahirap kapag kayo pang nagtalo. Opo, salamat. Salamat po sa pag-intindi at pagpapatuloy. Lana, Anton, babayaan na kayo magpasalamat. Hindi nyo pa nga natitikman ang mga inihanda namin. Upo na muna kayo at kumain na tayo. Matanong ko nga po pala, bahay niyo ba tong lahat? O isa itong barangay hall? Kaya nga, napansin ko rin. Magkaano-ano ho ba kayo? Bakit kayo nasa iisang bahay lamang? Hindi ko kasi mawari kung sinong nanay at tatay sa inyo. Parang magkakaibigan lamang kayong lahat eh. Pasensya na. Hindi pala namin nalinaw. Ang nabanggit ko rin sa kanila ay taga-salbi niyo ako, Kap. Pero gano'n naman kasi talaga tayo pag oras ng trabaho. Pero oras na para malaman nila ang totoo. Ano ho ang totoo? Mga kapatid ko sila, Lana. Anton. Kapatid? Dahil lahat naman ng tao ay magkakapatid. Ay, hindi ganon, Anton. Hindi ganon. Hindi kami mga bisita ni Dado. At hindi kami ibang tao para sa kanya. Tunay kaming magkakapatid. Sa lahi, Sa puso. sa dugo. Isang pamilya. Pamilya? Gulat na gulat si Lana at Anton. Pero ito'y dahil hindi naman talaga normal ang magkakapatid na magkakasama sa iisang mansyon
lalo na't matatanda na ang mga ito. Para mas maintindihan nyo, ay babanggitin ko na lang ulit sila isa-isa. Si Zenon, ang panganay sa magkakapatid na siyang ang tagabantay. Ang malalim na si Poyang, ang sumunod na tumatayo bilang may hawak ng mga sulat at ritual. Pagkatapos ay si Edita na naglilibot at umaalam sa mga nangyayari sa baryo. Sumunod na dito ang mukhang mahina na si Elias na nagsisilbing kanang kamay ni Dado. Si Dado ang pangalawa sa mga nabubuhay na bunso na siyang tumatayong kapitan o lider ng pamilya. At ang bunso ay si Rina na medyo bagets nga kung magsalita. Siya kasi ang nautusang lumabas ng baryo at mag-asikaso ng pakikipag-ugnayan dito. Binanggit din ito ni Dado sa kanila. Pero may tanong na naiwan kay Lana. Kaano-ano niyo ho pala si Judith? Siya ang aming nanay. Nanay? Nani, ibig kong sabihin, Lana. Ay, hindi ka naman mabiro eh. O, paano naman namin magiging nanay yan? May pagka-joker si Ate Rina. Pwede na sa TV. Si Judith ang taga-silbi namin sa bahay. Kung magtatagal kayo rito, mas maiintindihan nyo dahil makikita nyo ring may kanya-kanya kaming role sa pamilyang ito. Tulad ng nabanggit ko kanina. Di bali, Kap. Babalik naman kami rito pag nagkataon. Oo naman, malaya kayo. Nasaan ho pala si Judith? Bakit hindi siya kumakain kasabay natin? Baka may ginagawa lang, Lana. Pero hindi rin naman siya madalas kumain kasabay namin. Pero kung tutusin, si Judith ay tinuturing na rin naming pamilya. Kahit yung mga taga-baryo ay pamilya na rin namin. Maging kayo, ika nga. Magkakapatid tayong lahat? Ay, siya nga pala, Lana, Anton. Masarap naman ba ang mga pagkain? Opo, ayos. Parang piyesta. Ay, bang klase talaga ang mga kamay ni Judith, ano? Masarap nga po. Nasa kamay na lang din naman tayo. Kanina pa ako nahuhumaling sa rilong ito ni Anton eh. Kumikinang sa ganda. Saan mo nabili yan? O regalo ba yan sa'yo? Ito po ay Napol! regalo po ni Lana. Nitong nakaraan sa kasal namin. Anton! Regalo ko nga po. Oo, regalo. Bagong kasal kayo? Ay, congrats pala. Sakto pala, naghain kami ng masasarap na pagkain. Thank you po, thank you. Oo siya. Kung gano'n, hindi na namin kayo iistorbohin pa ng matagal. Ipapahatid na lang namin kayo kay Sinon at siya na ang magtuturo ng daan. Rina, sumama ka rin. Total, ikaw ang nakakapunta sa labas. Opo, ate. Maraming salamat po sa pagtanggap, sa pagkain at sa mga usapan po natin. Halika na, Anton. Ay, di ka na ba magdadalawang isip, Lana? Alam mo kasi, saktong-sakto na pwede rin bakasyonan ang lugar namin. Wala man kami mga internet ba yan? O basta, wala man kami dyan masisiyahan pa rin kayo rito. Hindi namin kayo iisturbuhin kung gusto nyo. At habang nandun kayo, aayusin ang inyong sasakyan. Narinig mo yun, Lana? Salamat po, Aling Edita. Pero hindi na po. Ayos na po kami na makauwi na lamang. Mas panatag po kasi ako sa bahay. Pasensya na po. Ayos lang. Ayos na yun, Lana. Basta isipin yung malaya kayong bumalik. Mag-ingat kayo sa daan, ha? Mapanlin lang ang mga mata at pakiramdam. Kaya huwag kayong padalos-dalos. Opo, salamat po ulit. Halika na, Lana, Anton. Para hindi na kayo gabihin pa ng sobra. Dadaanan po pala muna namin ang sasakyan May mga gamit pa kasi kami doon. Sige lang, girl. Tara. O siya, tihatid namin kayo sa may labas ng bahay. Baway po. Thank you sa inyo. Sa ubulitin. Sige kapatid, huwag kang mag-alala, Anton. Talagang babalik kayo rito. Agad-agad. Aray! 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 Ano ba namang bato to? Hindi ko nakita. Napakamalas naman
Gulat na gulat ang lahat. Agad na lumapit si Lana sa kanyang asawa para alalayan ito. Nagtakbuhan din ang ilan sa pamilya de Buscado. Anton! Anton! Anong nangyari? Huwag mong sabihin, niloloko mo lang ako ha? Umayos ka ha? Masakit nga, Lana. Natalisod ako sa bato. Hindi nga ako makatayo. Aray! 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 Oo, paano tayo makakaalis yan ngayon? Anton naman eh. Anong gagawin natin? Kung gusto mong mauna, Lana. Ayos lang. Ihatid ka naman ni na Lolo Sinon at Rina. Iwanan mo na lang ako. Ako na rin ang magdadala ng kotse pabalik. Sira ka ba? Sa tingin mo kaya kitang iwanan? Eh para saan pat naging mag-asawa tayo? Eh wala, Lana. Masyadong masakit eh. Lintik kasi ba to? Hindi ko nakita. Kapatid, anong nangyari? Mukhang masama ang lagay ng paa mo. Mabilis na maga, oh. Baka sigdos na yan. Na hindi mo na dapat kayo umalis. Dumito na lang muna kayo. O pipilitin mo bang umuwi, Lana? Aray! Aray! Sumasakit palalo. Para akong tinutusok. Ang init din ng braso ko. Hindi kaya nabali rin to nung madapa ako. Hindi ko na po mapipilit, Kap. Kung ganyan ang sitwasyon ng asawa ko, tatanggapin ko ng inaalok ninyo. Tutuloy niyo pa rin po ba ang pag-aayos ng kotse? Magkano po kaya nga abutan kung magtatahan din kami? Hanggang sa gumaling si Anton. Magkano po hanggang sa maayos ang sasakyan namin? Ano ba? Hindi nyo na kailangan mag-abala pa. Tinatanggap namin si Anton bilang kapatid namin. Kayong dalawa, kaya wag mo nang isipin yung Lana. Hindi naman po pwede yun, Aling Edita. Nakakahiya po. Tama pong asawa ko. Sobra-sobra na pong kabaitan nyo. Hayaan nyo pong suklian namin kahit papaano. Oo siya. Mukhang hindi naman natin sila mapipigilan. May punto sila. Pero iho, ibigay niyo na lang ang kung anong kaya ninyo, ha? Oo nga, no pressure girl. Bahala na kayo. Ang dapat isipin nyo magpahinga. Gagamutin lang namin ang paa ni Anton saglit ha. Tapos pwede na kayong ihatid sa tutuluyan nyo. May alam kayo sa panggagamot? Aba, oo naman. Alam mo kasi, natuto na kami dahil malayo ang bayan. May alam kaming lahat. Pero hindi kami kasing galing ng mga doktor ninyo, ha? Mababawasan lamang ang sakit na nararamdaman ni Anton. Subalit, hindi agad ito maaayos. Halika, Lana. Sisimulan na ni Ate Poyang. Manood ka. Militi ukot, kapatid na Anton. Uwangas bang hunapan? Anong sinasabi niya? Anton, ayos ka lang? Anton! Shh, girl, huwag ka muna maingay. Ginagawa pa ni ate ang dasal. Kung nagtataka ka sa salita, inimbento lang yan. Parang dasal lang kumbaga. Ay, yun pala. Ayan, iho. Ramdam mo pa bang sakit? Hindi na po. Ayos ah. Pero wag mo munang pwersahin, kapatid. Kakain ka pa rin dapat ni Kuya Sinon. Gusto niyo bang magpahinga muna? Opo sana, Kap. Pwede na ho ba? Abay, pwede. Kuya, hatid niyo na ho sila. Magpasama ka kay kay Judith pala. Sige po, salamat po ha. Girl, kung may kailangan kayo, tawag lang ha. May telepono doon, nasa area lang na to na gumagana. Pero wala palang internet dito ha. At si Judith na lang bahala magpaliwanag sa inyo doon ha. Enjoy your honeymoon. Sira. Wala na magbasaba doon dahil mag-asawa kayo. Sige na, mahaba pa ang gabi para sa inyo, hindi ba, kapatid? Kaya mo yan kahit papilay-pilay pa. Anton, halika na. Bilisan mo na, Anton.
Sabik na sila na. Hindi po. Magpapahinga lang po. Oo siya. Sabi mo yan eh. Opo. Tara, Lolo Sinon. Sige. Sunod lang kayo sa amin ni Judith. Lana, Anton, hali kayo. Hindi alam ni Lana na nakaabang na ako sa tutuluyan nila para makipag-usap at sabihin ng katotohanan. Pero naghintay pa ako ng matagal bago magpakita dahil may mga pinaaalala pa si Judith. Anton, Lana, hanggang dito na lang ako sa pintuan, ha? Si Judith na lang ang bahala sa inyo sa loob. Alam niya na yan. Salamat po, Lo. Ayos na kami rito. Tayo. Pasok kayo. Lana, Anton, Sige po. may 2 kwarto pala itong bahay. At maayos naman parehas. Nililinis ko ito palagi, kaya hindi yung kailangang alalahanin kung maalikabok. Mabango naman yung bahay, di ba? Ate na lang palang itawag niyo sa akin para hindi magtulog na matanda na ako. Hindi naman po halata. Tsaka tama kayo. Mabango naman. Parang nasa staycation eh. Di ba mahal? Sobrang gara nga. Sigurado ba silang wala talaga silang hihingi na halaga? Baka naman may mga hidden charges to. Lana, baka may makarinig sa'yo, no ba? Pasensya na po, Ate Judith. Ayos lang, huwag kayong mag-alala. Kakampi niyo ako rito. Mapagkakatiwalaan niyo ako at hindi yan makakarating sa mga amo ko. Hindi ko naman talaga kasi kayo masisisi kung mag-isip kayo ng iba. Biruin niyo. Kompleto ito, lalo na sa mga katulad yung bagong mag-asawa. Sabi nga nila, may pwede kayong pagliguan at talagang hindi kayo mabuburyong dito. Salamat po kung ganun, ate. May kailangan pa ba kayo? Wala na po sa ngayon. Salamat po, ate. Basta, nandito lang ako sa malapit. Naatasan kasi akong bantayan din kayo para sa inyong kaligtasan. Kaya isang tawag lang at darating na ako. Pero mabuti pang ang magpahinga muna kayo. Hindi ho ba kayo kakailanganin ni Nakap? Kaya ko namang kumilos ng mabilis, Anton. Huwag niyo akong alalahanin. Mas maganda na isipin yung wala ako dahil gano'n naman talaga ako mabuhay mula pa dati. Sige po, ate. Magpapahinga na po kami. Salamat po ulit. Sa sandaling yun, nagkaroon ng pansariling oras ang mag-asawa. Ginamit nila yon para pag-usapan ang mga hindi mawala-wala sa isip ni Lana. Mahal, magpagaling ka na. Oo, sumasakay ako sa mga imbitasyon ng pamilya ni Nakap. Pero may iba akong pakiramdam. Parang hindi talaga to tama. Iba yung aura nila eh. Tinutulungan na nga tayo, mahal. Pag-iisipan mo pa ng masama. At saka, huwag mo masyadong lakasan ang boses mo. Nakakaiya. Baka may makarinig sa'yo rito. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Hindi ka ba nagtataka kung bakit nandito sila sa tahimik na baryong ito? Kung bakit may mga ganitong bahay dito? Hindi nga natin alam kung paano ginawa. At kung bakit magkasama silang lahat sa isang bahay. Wala man lang silang ibang pamilya o whatsoever. Normal lang naman siguro yun. Malay mo, ganun talagang lifestyle nila. Baka lang hindi tayo sanay at saka siguro naman umaalis rin sila dito paminsan-minsan. Paano sila makakabili ng mga pagkain, di ba? Huwag ka na masyadong mag-overthink. Ligtas tayo rito. Blessing in disguise pa nga eh. Kasi parang bakasyonan na rin tong tinutuluyan natin. Ang mabuti pa, magpalamig ka na sa shower. At maliligo tayo sa natural pool mamaya. Masaya yun. At masarap. Sira ka talaga. Yun pa talagang iniisip mo? Siyempre naman. Yun naman talagang dahilan ng pag-travel natin, hindi ba? Dito natin gawin. Alam ko namang excited ka na rin eh. Bahala ka na nga dyan. Hindi mo naman pinapansin yung nararamdaman ko. Alam mo nang kinakabahan yung tao eh.
Ba't ka naman kasi kakabahan? Wala ka namang dapat ikabahala, mahal. Nandito ako. Kahit anong mangyari, hindi naman kita pababayaan. At saka hihintayin lang natin gumaling ang pako. At maayos ang kotse. Uuwi na rin tayo. Sa ngayon, i-enjoy na lang muna natin to. Minsan lang to. Ikaw lang ang makakapag-enjoy dito, Anton. Ang gusto ko'y matulog ng mahimbing at magising na sana'y ayos ng kotse at ang paa mo. Gusto kong magising na pwede na tayong makabalik sa bahay. Darating naman tayo dun, mahal. Pero mano ba naman yung we will seize this moment bilang bagong mag-asawa? Oo na, sige na. Pero maligo ka muna sa banyo. Susunod ako. Ayaw mo pa talagang sumabay sa akin. Che! Sinulit ko ang pagkakataon na wala si Anton habang maingay ang tunog ng tubig na lumalagaslas. Dahan-dahan akong dumaan sa may bintana at lumapit kay Lana. Hoy! Sino ka? Paano ka nakapas? Lana, huwag ka maingay. Nasa akin ang sagot sa mga tanong mo. Ha? Anong sinasabi mo? At paano mo nalaman ang pangalan ko? Hindi na mahalaga yon. Basta pakinggan mo ako. Tungkol ito sa mga kalituhan mo sa nangyayari sa asawa mo. At tungkol sa pamilya de Buscado. Hindi sila gaya ng inaakala ninyo. May malagim silang sikreto. Mahal? Lana, may kausap ka ba? Bakit parang may naririnig akong boses? Nandyan ba sila? Huwag muna akong ibunyag. Tutulungan ko kayo. Hintayin mo muna na makapagsalita bago mo ako ibuko. Sige ho. Pagbibigyan kita. Mukha ka namang mapagkakatiwalaan. Mahal? Wala. Ako lang naman nandito. Baka guni-guni mo lamang yon. Sige. Patapos na rin ako maligo. Wait lang ha. Narinig mo siya? Bilisan mo na. Ano hong mga kailangan kong malaman? At sino ba talaga kayo? Ako si Gardo. Ang totoo'y dati akong sundalo na nagbabantay sa baryo. Alagad din ako ng pamilya de Buscado. Sunod-sunuran kumbaga. Dahil naging bulag ako sa mga ginagawa nila. Pero simula nang magising ako, lagi ko nang binabalak na tulungan ang mga taong bibiktimahin nila. Ngunit lagi akong nabibigo. Pero pakiramdam ko'y hindi mo hahayaang mabigo tayo ngayon. Ha? Anong sinasabi mo? Isa kang sundalo? Paano ka napunta rito? At ano ba talagang meron? Bakit may biktima? Bakit may nabibigo? Anong nangyayari? Ang pamilya na yon ang punot dulo ng lahat. Planado ang lahat, Lana. Mula sa pagkaligaw ninyo, sa sasakyan, at yung relo. Yung relong yon, Lana, may malagim na kwento at misyon sa likod ng relo. Kailangan mong pilitin sa Anton na hindi makinig sa magkakapatid. Si Anton na yan, Lana. Kitain mo ko sa ilalim ng simbahan. Pilitin mo si Judith na sabihin ang tungkol doon. Kakampi natin siya. Ha? Teka, hindi pa malinaw ang lahat. Kuya, anong meron sa relo? Anong Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo rito? Lumayo ka sa asawa ko, hayop ka. Tarantado, anong ginagawa mo rito, ha? Lana! Tumakbo ka rito! Ate Judith! May tao! Tulong! Tulong! Hindi, Anton! Mali ka! Anong mali? Ayos ka lang ba? Anong ginawa ng lalaking yun sa'yo, mahal? Halika nga! Teka nga, tatawagan ko si Nakap. Anong nangyari, Anton? Lana, bakit? May nakapasok sa bintana, ate. Lalaki. Samahan mo sila na rito. Tatawagin ko si Nakap. Hindi na kailangan, Anton. Siguradong may papunta na rito. Kung talagang may nakapasok man, hintayin na lang natin sila. Ano ba talagang nangyari? Ayos ka lang ba, Lana? Oo, ate. Ayos lang naman ako. Bigla lang siyang pumasok. Tapos naabutan na siya ni Anton, ganun ba? Hindi mo nakita ang itsura? Ikaw, Anton, nakita mo ba? Hindi nga po eh. Paalis na siya nung naabutan ko. Pero mukha nga nagtagal siya rito eh. Hindi ba, mahal? Hindi.
Mabuti nga't sakto rin na lumabas kagad. Hindi siya nakalapit, kaya hindi ko rin nakita yung mukha niya. Madilim doon sa may bintana eh. Ako, buti naman. Thank you, Lord. Pero anong gagawin namin, ate? Akala ko ba ligtas kami rito? Sino yung lalaking yun? Hindi ko rin kilala. Lana, Anton, anong nangyari? Ayos lang ba kayo? May pumasok ba? Anong nangyari? Wala. May pumasok po, lalaki. Pero ayos lang naman kami. Hindi naman siya nakalapit kay Lana. Pero ano yun? Sino yun? Bakit siya biglang pumasok? Hindi mo ba talaga namukaan, Judith? Wala ka ba talaga ideya kung sino yun? Wala ho, pero baka siya yun. Yung laging lumalapit sa mga dayo. Sino nga yun? Yung sundalong baliw. Sundalong baliw? Oo, may silang utak noon. Doon siya nakatira sa may simbahan pero hindi niyo naman kailangan alalahanin yun eh. Hindi naman siya nananakit. Gusto lang talaga ng kausap. Kaya siguro lumapit siya lalo na't mga bago kayo. Sigurado ba kayo? Paano kung saktan niya kami? Wala pa namang nangyayaring ganoon. Pero hindi bale. Magpapaiwan na lang din ako rito para magdagdag ng seguridad sa inyo. Ayos ba yun? Ay, naku, hindi na. Hindi po. Sige po. Maayos po kung ganun. Mas panatag ako. Lalo na't pilay pa ang isa kong paa. Sige, Rina. Ikaw na lang munang mag-isa ang uuwi. Judith, halika na sa labas. Mag-enjoy lang kayo dyan, ha? Opo. Salamat, Lo. Wala naman talaga akong sira sa utak, Sir Jag. Sadyang niloko lang nila si Anton. Pero sila na ay hindi basta-basta. At sa puntong yun, alam niya na ring may alam si Judith, pero hindi niya rin agad ipinaalam kay Anton ang nangyari. Mahal. Kinabahan ako dun. Akala ko may magnanakaw na o kung anong nilalang. Pasugod na nga ako, alam mo yun? May naramdaman akong kakaibang lakas. Kahit na paika-ika. Baka adrenaline rush lang. Pero ayos lang naman ako, mahal. Hindi mo kailangan mag-alala. At saka ano namang akala mo? Hindi ko mapoprotektahan ang sarili ko? Siyempre naman, papalag din ako pag nagkataon. Pero ano ba kasing nangyari, mahal? Wala talaga siyang ginalaw? Hindi mo ba siya nakita o ano? Wala, mahal. Sinasabi ko nga sa'yo, hindi mo kailangan mag-alala at mukha rin namang hindi ka pa handang malaman. Ha? Anong sabi mo? Ba't ka biglang bumulong? Wala. Ang sabi ko maghanda ka na at ako naman ang maliligo. Yun. Diyan tayo handang-handa. Bilisan mo. Sira ka talaga. Hindi na rin masyado maayos ang utak ni Anton, Sir Jag. Kung tutuusin, para siyang bumalik sa pagkabata o parang nag-iiba ang kanyang pagkatao base rin sa sinabi ni Lana. Kinabukasan nga, nagkaroon na naman daw sila ng pagtatalo. Hindi pa rin daw naaayos yung kotse. Medyo hirap pa rin ako maglakad. No choice, mahal. Dito muna talaga tayo. May gusto ka bang gawin? Gusto ko munang magpahinga. Ewan ko ba, nakakadrain dito. Maaliwalas naman, mahangin at puro puno. Pero hindi ko talaga maiwasang kabahan. Kanina sa pakikipag-usap natin dun sa tanghalian, pilit talaga eh. Magiging honest na ako. Hindi talaga sila katiwa-tiwala. Ano ba kasing iniisip mo? Ayos na ayos nga eh. Ay, napaparaning ka na ata, Lana. Anong sabi mo? Hindi ko na gusto yung tabas ng dila mo, Anton, ha? Ba't ka ba ganyan? Simula nung pumunta tayo rito, parang unti-unti kang nagbabago. Mas pipiliin mo pa sila kaysa sa akin? Oo, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Nakakainis lang kasi na parang wala ka ring tiwala sa akin. Sorry na. Hayaan mo na, mali ko. Kasi hindi naman ikaw ang nakakaramdam. Kaya ka ganyan. Magkaiba tayo. Tama nga sila. Mas makikilala mo ang tao kapag nakasama mo mag-travel.
At parang mas pinapakita mo ugali mo na hindi ko pa nakikita sa'yo noon. O sadyang may epekto sa'yo yung pamilya na yun. Anong sinasabi mo, Lana? Walang nagbago. Tigilan mo na nga yung pag-iisip mo ng ganyan. Hindi maganda. Mas mabuti pang magpahinga na lang tayong dalawa. Pagod lang yan. Hindi mo pa rin ba talaga naiintindihan, Anton? Sige. Total, wala rin namang choice sa'yo. Patutulog ako maghapon. Ikaw, bahala ka na sa buhay mo. Mahal naman. Sorry na. Sorry na ho. Hindi naman kasi talaga malinaw yung feelings mo eh. Hindi rin talaga kita gets. Manahimik ka dyan. Bahala ka na. Matapos pagtalo, ang totoo'y hindi naman natulog si Lana. Hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Hinayaan niyang matulog si Anton at palihim niyang kinulit si Judith tungkol sa akin at sa kung ano nga ba talaga ang pamilya ng debuskado. Mabuti na nga lang at wala rin si Lolo Zenon noong mga oras na iyon. Ate Judith, alam nating dalawa na ikaw ang gumawa ng alibay kanina. Tumango na lamang ako. Pero gusto kong malaman bakit mo yun ginawa. Ha? Anong sinasabi mo, Lana? Wala akong alam sa sinasabi mo. Anong wala, ate? Hindi mo nga ako pinatapos eh. At saka, nabanggit ka ng sundalong lalaki na yun. Kilala ka niya. Hindi ka na dapat nagmamaang-maangan pa. Lana, wala talaga akong alam sa sinasabi mo. Baka pagod ka lang. Magpahinga ka na lang muna. Hindi ko nga nakita yung lalaking yun eh. Hindi ko yun kilala. Baka nga yun yung may diferensya sa pag-iisip. Ate naman, may pinoprotektahan ka ba? Bakit ayaw mong umamin? Wala naman akong aaminin eh. Hinulaan ko lang naman yung kanina. Kaya kita pinigilan. Sumang-ayon ka naman, kaya ayun. Naku, Ate Judith, ibang pakiramdam ko sa'yo. Alam kong mapagkakatiwalaan kita. At alam nating dalawa na sinagip mo ko kanina. Huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Hindi ko talaga alam ang sinasabi mo, Lana. Diyan ka na nga muna. Ate naman, huwag mo akong talikuran. Tulungan mo na ako. Gulong-gulo ng isip ko. Aminin mo na. Kakilala mo si Gardo, hindi ba? Anong meron sa pamilyang yun? Anong dapat kong malaman? Bakit may supa at bakit may kailangan gawin? Anong nangyayari kay Anton? Pwede bang tulungan mo na lang kaming makalabas ng maayos? Lana, wala talaga. Wala akong alam. Hindi ko alam. Ate! Sabihin mo na kasi! Tulungan mo ako. Tulungan mo lang akong hanapin si Gardo, kahit yun lang. Please, Ate Judith. May sinabi siyang lumang simbahan. Paano ko siya makikita? Tulungan mo ako. Paano nga kasi kita matutulungan? Wala naman talaga akong alam sa sinasabi mo. Hindi ako naniniwala. Hindi ako titigil hanggat hindi ko na... Ano yun? Sino yun? May dumaan. Anino? Parang tao na... Aswang! Lana, huwag kang hitaw. Sabayan mo lang ako. May aabot ako sa'yo. Anong aswang? Nahihibang ka na ba talaga, Lana? Hindi ko alam, ate. Pero may nakita ko. Hindi pwedeng namalikmata lang ako. Maliwanag pa kitang-kita ko talaga. Naku, Lana. Baka talagang inaanto ka lang. Magpahinga ka na lang muna. Kung ano-ano talagang pumapasok sa isip mo. Huwag mo na ring isipin yung taong nagpakita. Wala yun. Ano ba naman yan? Ang hirap mo talagang pilitin, ate. Wala ka naman talaga kasing makukuha sa akin. Diyan ka na nga. Isang papel ang inabot ni Judith kay Lana bago niya tuluyang iwanan ito. Hindi mapakalis si Lana, pero halata sa itsura niyang sapat na ang nasa papel. Hawak niya ito ng mahigpit papasok sa loob at umaasang may makukuha nga siya kay Judith. At sa higaan ng tinutuluyang kwarto, tumalikod siya mula kay Anton at dahan-dahang binuksan ang tinuping papel. Paano naman nakapagsulat agad si Ate Judith? Ano kayang laman nito? Baka naman pinaprank niya lang ako. Ay, sana naman may
may nakasulat nga. Hintayin mong lumalim ang gabi at ang pagkahimbing ni Anton. Gagawa ko ng paraan para ako lamang ang magbantay sa inyo mamaya. Grabe. Dahil sa pag-uusap namin kanina, dinig ko na sa utak ko yung boses ni Ate Judith. Kahit binabasa ko lang naman yung nakasulat. Pero ibig sabihin, mamaya pa? Walang dapat na makaalam na lalabas tayo. Sasamahan kita papunta kay Gardo at doon natin pag-uusapan ang katotohanan. Ikaw lang muna, Lana. Ikaw lang. Hindi ko pa rin pala mahahanap ang sagot. At saka, bakit ba ako lang? Ano bang meron kay Anton at bawal niya pang malaman? Siguro, connected to sa mga pagbabago niya. Lord, anong gagawin ko? Ayoko ng ganito. Kanina, totoong may anino. Ano yun? Sadyang mas gusto ko nilang malaman ng katotohanan. Kaya binaliwala ko na lang. Pero Lord, ano yun? Bakit ba kami napunta sa sitwasyon na to? Mahal? Ano yun? Bakit ka umiiyak? Ano yun? Ha? Wala. Humikab lang ako. Sige na, matulog ka na. Maaga pa. Gigisingin na lang kita kapag kakain na tayo. Maliligo muna ako. Sige. Akala ko tatakbo na sila na dahil sa nangyari. Ganun na kasi yung iba. Pero hindi nila alam na mas ikamamatay nila ang agarang pagtakas. Siguro'y mas gusto lang malaman nila na ang katotohanan. Mabuti nga at hindi pa ganoon kagising si Anton. Kinagabihan, inimbitahan sila sa bahay ng pamilya. At napapayag naman sila na maging sa hapagkainan ay muli niyang nakasama ang pamilya. Oh, hintay-hintay lang natin yung pagkain hinihanda ni Judith. Kumusta naman ang unang gabi nyo? Balita ko, may pumasok daw ah. Opo, Kap. Pero sabi naman ni Lolo Sinon, huwag na namin pansinin. Ganun din daw talaga yun, sabi ni Rina. Pero, nag-alala pa rin ako para kay Lana. Pero ayos lang po ako, Kap. Oo, girl, wala yun. Alam ko namang nag-enjoy din kayo sa lamon na. Ha? Hindi. Aba, ay totoo nga ba, Anton? Nako, iho, iha. Hayaan niyo yung mga yan. Hindi na dapat yan pag-usapan. Nariyan na rin yung mga pagkain. Kumain na tayo. Si Ate Judith ho ba? Ate Judith? Hayaan mo siya. May tamang oras ng pagkain si Judith. Kuha na muna kayo. Sige lang. Mainit-init pa ha. Ano ang pagkain to? Parang hindi pamilyar. Ginataang puso, nilagang lamang loob at dinakdakan. Mga lamang loob ng baboy. Masarap yan, promise. Hindi naman yan masakit sa tiyan. Tsaka, minsan lang kayo makakatakim ng luto namin dito. Ang totoo, recipe ni Ate Edita yan. Oo, tikman nyo lang. Siguradong mabubusog kayo. Baka nga makalimutan nyo pa yung mga pangalan nyo. Aba, gusto ko yan. Mahal, ayoko. Tikman mo lang. Nakakahiya. Kumusta ang lasa, kapatid? Aba, masarap nga ho. Ayos ah. Mukhang mapaparaming kain ko nito. Mahal, masarap. Tikman mo. Nasarapan sila na. Hindi na nakapagsalita eh. May mata! May mata! Ano yan? Ha? Anong mata, Lana?
Rina, dumali ka na naman ng kawalang hiyaan mo. Niloloko mo pa si Lana. Sabihin mo na. It's a prank! Girl, gawa-gawa lang yan at pwede mo kainin. Tingnan mo, lasang candy lang yan. Sorry, peace. Nakasanayan na kasi namin sa mga bagong tao. Lagi inaakala aswang kami pero mga loko-loko lang nag-iisip ng ganun. Sige na, Lana. Kumain ka na. Ikaw talaga, Reyna, oh. Kaya hindi lang pala yan, mahal. Patikim nga. Kaya hindi nga. Tikman mo, Lana. Girl, ano nangyari doon? Mali kayo nagbiniro. Lana, wait lang po. Lana! Wait lang po. Sorry po. Sasama ako. Rina, huwag mong pakialaman ang mag-asawa. Sila nang bahala dyan, tutal. Ate, baka may makarinig ba sa'yo? Unti-unti na nilang malalaman ang katotohanan. Hindi na natin kailangang magpanggap. Nasasakal na ako. Tis-tis lang, kuya. Magsisimula pa lang tayo sa plano. Hindi na narinig ng mag-asawa ang misteryosong usapan na yon na binanggit lamang sa akin ni Judith. Dali-daling naglakad si Lana at sa daan ay doon na sila nagsimulang magsagutan. Ano ba namang asta yan, Lana? Nakakahiya. Ni hindi ka man lang marunong sumakay at tumanggap ng joke. Diyos ko naman, oh. Ano bang pinagsasasabi mong joke, Anton? Hindi mo ba nakita kung paano nila ako pinagtawanan? At talagang pinagtanggol mo pa? At isa pa, malakas ang kutob ko na nagsisinungaling sila at nagpapakitang tao. Pero hindi mo yun mararamdaman dahil bulag ka. Tanggap ka ng tanggap ng mga binibigay nila at ang dali-dali mo magtiwala. Hindi yan ang Anton na minahal ko. Hindi ko maintindihan ang pinagsasabi mo. Ang sa akin lang, nakikisilong kasi tayo. At may kailangan din tayo sa kanila. Ano ba naman yung makisakay ka lang naman kahit konti? Nag-walk out ka pa talaga. Halika na. Bumalik na tayo doon. Lana, nakakahiya. Hindi na ako babalik. Alam na alam mong ayoko nang ginaganyan ako. Kung gusto mong bumalik, sige. Malaya ka. Wala na akong pakialam. Dahil ikaw lang naman ang may gusto niyan. At bukas na bukas, aalis ako sa ayaw at sa gusto mo. Hindi ko na kaya ang lugar na to. At yung dapat nakakampi ko, ang siya pang nagdududa sa akin. Mahal naman eh. Bakit ba kailangang umabot sa ganito? Tingnan mong sarili mo, Anton. Tingnan mo ang pagbabagong nangyayari sa'yo. Nalilinlang ka na. Hindi ko lang masabi dahil wala pang pruweba. Pero sigurado akong may kinalaman ng pamilyang yon sa nangyayari sa'yo. At himala ring mabilis mo kung nasundan. Gumaling ng paa mo? Nang ganun kabilis? Imposible yan. Unless may kababalaghan na nangyari. At yun na nga ang totoo, Anton. Yon ang nararamdaman ko. Lana, wala akong alam sa sinasabi mo. Walang nagbago sa akin, mahal. Ako pa rin to. Gusto ko lang talagang makisama. Dahil mababait naman sila eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo yun nakita. Baka sa utak mo may nangyayaring kababalaghan. Hayaan mo't magpapatulong ako sa kanila. Para mawala ang pagdududa mo. At saka, ano yung pinagsasabi mong naramdaman mo? Hindi, Anton. Hindi ko kailangan yan. Walang gagamutin sa akin. Sige na. Bumalik ka na sa itinuturing mong pamilya. Yun naman ang gusto mo, hindi ba? Kahit naman sabihin ko sa'yo ang nararamdaman ko, hindi ka maniniwala. Mahal, nakakahiya kasi. Ano ba? Ano yun? Sige, makikinig ako. Habang nagsistay tayo rito, Anton, mas lumalakas ang pakiramdam ko. Nakakaramdam ako ng mga bagay na hindi ko naman nararamdaman noon. May nakikita rin akong mga anino. Kung alam mo lang. Ha? Anong anino? Anong nararamdaman? Yung mga mata dun sa sabaw. Yung mga putahe sobrang fishy. Lalo na yung pagkakasabi nila. Malakas ang kutob ko na hindi yan parte ng katawan ng baboy, Anton. Kaya nga hindi ko masikmurang kainin eh.
Titig pa lang, nakikita ko na parang may taong kinakatay. At laman niyang nasa mga hinaing pagkain. Nagjo-joke nga lang sila, Lana. Malabo naman yung sinasabi mo eh. Malayo sa itsura nila ang pagiging kanibal o aswang. Ewan ko sa'yo. Alam ko namang hindi ka maniniwala. Lana naman, nakakahiya kasi. Sige, magpalamig ka muna. Susunod ako. Mapapahiya tayo sa ginagawa mo eh. Diyos ko naman. Bahala ka sa buhay mo. Walang takot si Lana na naglakad mag-isa sa dilim. Hindi na alintana ang mga naramdaman niya dahil gusto niya lang umalis sa bahay. At puno pa rin po siya ng daing Sir Jag hanggang sa may naramdaman siyang sumusunod sa kanya. Sino yan? Anton? Ayoko na ng prank ha? Sige, maghihiwalay talaga tayo kapag pinaprank mo ako ng ganyan. Dana, halika. Ano yun? Sino ka? Ba't puro hangin ang boses mo? Mama! Ano yun? Sino ka? Diyos ko, Lord! Lana, dito sa may kakahuyan. Dito ka dumaan. Bilis, halika rito. Sino ka? Hindi ako sasama sa'yo. At saka, bakit kilala mo ang pangalan ko? Bakit paus ka? Aswang! Lord, iligtas niyo ako! Anton! Anton! Anton, tulong! Lana, huy! Huwag ka nang sumigaw. Si Ate Judith mo to. Bilis, halika rito. Naku, kailangan ko pa talagang magpakita, oh. Ate Judith? Ikaw nga ba yan? Oo, ako to. Kahit kurutin mo pa, hindi ka makakilala ng boses eh. Halika, dito tayo dumaan. Para tabo ng mga kaluskos ng daw ng usapan natin. Sa ganung paraan, hindi tayo maririnig ng mga aswang. Bakit? Saan tayo pupunta, ate? Ito ng tamang oras para kitain si Gardo. Para malaman mong katotohanan. Hayaan na muna natin si Anton. Maniwala ka sa akin. Nasa iyo rin ang pag-asa niya. Mahirap ng paliwanagan si Anton sa ngayon. Bakit? Ano bang mangyayari sa asawa ko, ate? Ate, hindi ko iiwanan si Anton. Kahit na magkagalit kami at kahit na hindi ko siya makilala. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa kanya. Balikan natin siya. Hindi pwede, Lana. Hindi muna pwede. Kailangan natin ng plano. Pero kailangan mo munang malaman ng totoo. Pupuntahan natin si Gardo. Babalikan natin si Anton. Kapag handa ka na at meron ka ng alam. Siguraduhin mo lang, ate. Ikamamatay ko kapag may nangyaring masama kay Anton. Oo, akong bahala. Hindi kita bibiguin. Napakalma si Lana sa mga sinabi ni Judith, pero Sir Jag, iba na pala ang nangyayari sa bahay ng mga debuskado. Nang bumalik si Anton doon, nagulat siya sa kanyang nadatnan. Kapatid! Bunso namin! Fred! Sumalo ka na. Ano pang hinihintay mo? Ho? Ano to, Kap? Ba't ganyan ka... Anong nangyayari sa relo? Ano tong mga nakikita ko? Nagsisimula na. Gumagana ng sumpa, mga kapatid. Banggitin ang mga bulong at iparinig ang tibok ng halimaw. Tagal na nga kaya. Bakit parang tagal? Hintayin nyo lang. Ayos na yan. Nakakain na siya ng karne ng tao. Hindi ba? Wala na rin ang asugot na kasawa. Mapapasakamay na natin si Anton. Babalik na ang ating kapatid.
at pagsasaluhan pa natin si Lana. Magsasama-sama na silang lahat. Kahit sino pang tumulong sa kanya. Fred, parito. Sumalo ka na, bilis. Pakinggan mo ang tibok ng relo. Yan ang tibok ng puso mo. Ha? Ano to? Lana? Mahal? Lana? Lana, nakatakas na ako sa'yo. Ito na ang hinihintay kong oras. Makakasama ko na kayo, mga kapatid. Pahingi naman ako niyan. Abay, oo naman. Halika. Para sa'yo talaga to. Rina, kuhanin mo na nga ang ulo. Pambinyag sa pinakabagong miyembro ng ating pamilya. Ang pagbabalik ni Fred sa katauhan ni Anton. Mali ka, Kap. Ang kaswangan na ngayon ni Anton. Halatang gustong-gusto rin niyang makisalo, Sir Jag. Para siyang naglaway at nagutom bigla sa tagpong nakita, kung saan nilalapan na ng pamilya ang kaninang mga ulam na maayos na kinakain. Para silang mga mababangis na hayop kung kumain at madungis na rin ang paligid ng hapagkainan. Umuusok ang kanilang mga bibig na para bang niluluto pa nga sa bunganga nila ang nooy dapat malamig na mga pagkain. Naging mga halimaw sila na nasa anyong tao pa rin. Ramdam na ramdam ko lang aking lakas. Bakit ba hindi niyo minadali ang pagbabagong anyo ko? Sa pagpulot ko ng relo, alam ko na kung saan itong pupunta. Unay ba? Alalang-alala ka nga kay Lana. Ha? Sinong Lana? Ate, tama ba ito? Mukhang hindi na tayo mahihirapan na kumpinsin si Anton. May sa demonyo ata to sa dati niyang buhay. Sa kadiliman nga ako nang galing. Kaya dito rin ako babalik. At limot ko na ang sinumang nagdaan sa buhay ko bilang tao. Ngayong ganap na akong aswang. Aba, narinig niyo yun? Hindi ko rin ito alam, Kap. Pero bakit pa tayo magrereklamo kung mukhang madali niyang makagawa ang misyon? Ngayon lang nangyari ito, ano? Si Anton na yata ang pinakahihintay natin. Naamoy ko na ang walang hanggang kapangyarihan. Amoy ko na ang tagumpay. Anton! Anton! Sana'y magtuloy-tuloy na ang pagbabago mo. Wala na kayang pipigil sa atin ngayon. Pipigil? Bakit? May kaya bang pumigil sa lakas natin? At saka, tapatin niyo nga ako. Nag-e-enjoy akong kumain. Pero ano tong misyon ko? Wala pa akong naaalala sa buhay ni Fred. Ipaalala niyo to sa akin. At bakit parang nawala si Rina? Aba, saan nga pumunta yung babaeng yun? Habang natigilan ng pamilya sa binanggit ni Anton, tumatakbo na si Rina sa labas. Sir Jag, nakarating na rin sina Judith at Lana sa nakatakdang tagpuan namin. Sa puntong yun, wala pa silang alam sa nangyayari sa bahay ng mga aswang. Pero madaling-madali sila na malaman ang buong katotohanan. Ate Judith, saan ba to? Bakit ang dilim-dilim? Bawal bang lumabas na lang si Gardo para madali ko na lang malaman ang katotohanan? Kalma ka lang, Lana. Nandito na tayo. Teka, dyan sa pinto na yung nakatahan si Gardo. Ang laki ah. Sobrang luma naman. Ate, sigurado bang safe dito? Baka kung anong mangyari sa akin. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari kay Anton. Ba't ba kasi ang kulit-kulit niya?
Hayaan mo muna siya. Halika. Andito na tayo. Gardo? Ate Judith? Ano to? Ate? Tingnan mo, Lana. Tingnan mo ang kahayupan ng pamilya de Boscado. Malamlam ang ilaw sa simbahan. Dahil sa mga sulu lamang ang gamit ko roon, hindi makakailang matakot si Lana. Dahil ang ilalim na yon ay kung saan napupunta ang mga nagdaang biktima. Mga kalansay na gutay-gutay at mga katawang wala ng katas at laman, kung kaya't wala na ring amoy. Doon nilalagay ang mga pinaslang at pinagrausan ng mga aswang. Isang libingan. Mama! Anton! Lana, shh. Kumalma ka. Ito talaga yun para makita mo. Para makita mo kung gaano sila kademonyo. Ganyan din ang reaksyon ko nung unang beses na natuklasan namin ito ni Cardo. Ang hirap. Wala kaming magawa. Alisin niyo ako rito! Saan niyo ako dinala? Ano to? Lana, wala kaming gagawing masama. Kakampi mo kami. Kumalma ka nga. Hindi, Judith. Hayaan mong ilabas niya muna ang kung anong nararamdaman niya. Kahit sino naman yatang tao, magugulat kung puros bangkay ang bumungad. Pero Lana, mag-isip-isip ka. Hindi kami ang kalaban mo. At mahalaga ang oras, lalo na sa ngayon. Bakit? Paano mo nasabi yan? Ano ba talagang meron dito? Ilabas niyo na ako rito. Pupuntahan ko ang asawa ko. Wala na akong pake sa pa-etos-etos niyo. Ayoko na! Tama na! Hindi kami narito para ayusin ang kalat o magtanggal ng mga lecheng sumpala yan. Lana, alam mo sa sarili mong hindi yan ang gusto mo. Alam kong naniniwala ka sa amin. At alam kong tutulong ka. Para sa inyo rin ito, Lana. Para sa inyo rin ito. At paano ko nakakasiguradong hindi nila kayo kasabot, Aber? Paano kung sinadya niyong paghiwalayin kami, Ate Judith? Nakapagtataka naman na may bigla palang mangyayari kay Anton. Tapos hindi niyo sa akin sinabi agad. Pinatagal niyo pa. Bakit kailangang umabot sa ganito? Bakit kailangan ko pang pumunta rito? Para lamang sa ipinagdadamot yung katotohanan na yan, ha? Dahil kapag hindi ka namin nilayo, papatayin ka nila, Lana. Mas prioridad lamang nila ang pagbabago ni Anton. Pero ikaw, Lana, isa ka lamang patapon sa mga demonyong yan. At siguradong pati si Judith, nanganganib na naman ang buhay. Dahil balak na naman namin silang patumbahin. Na naman? Anong na naman? Eh di bakit kayo ligtas hanggang ngayon? Bakit kayo itinira kung palagi pala kayong lumalaban at nabibigo? Ano? Pinaglalaroan lang nila kayo? Ano? Kaya nga makinig ka, Lana. Pakinggan mo muna kami. Sasabihin namin ang lahat, basta kumalma ka muna. Kakampi mo kami. Kung kakampi ko kayo, eh di sana pinigilan nyo kami noon pa. Hindi yung dinaman nyo pa kami sa walang kakwenta-kwentang bagay na to. Yun ay dahil nakikita namin ang potensyal ninyo. At Lana, maiintindihan mo ang lahat kapag nakinig ka. Hayaan mong ikwento namin ito. Pakiusap. Hayaan mo muna kaming magsalita. O sige, 10 minuto, Ate Judith. 10 minuto lamang. Kung lagpas na ron, iiwan ko na kayo. Tatakbo kami ni Anton sa ayaw at sa gusto nyo. Kahit anong mangyari. At hindi rin ibig sabihin na kapag nakinig ako, ay nagtitiwala na ako sa inyo. Gulong-gulo pa rin ako sa lahat. At ipanalangin nyo na lang na maging sapat ang panalangin nyo. Umayos kami ng pwesto. Nilisa namin ang mga bangkay at naupo sa mga nakatambak na upuan sa may hagdanan paakyat ng simbahan. At doon na nakinig si Lana, kahit na punong-puno siya ng pagdududa.
May isa pang miyembro ang pamilya de Buscado. At yun ay ang tunay nilang bunso na kasunod ni Rina, si Fred. Fred? Pinaniniwalaan nilang siya ang pinakamakapangyarihang aswang sa kanilang lahat. Ngunit napaibig siya ng isang albularya. Dahilan para maging babait siyang aswang. Ngunit hindi ito gusto ng magkakapatid. Kaya gumawa sila ng paraan para patayin ito at buhayin muli. Sa pagkabuhay na muli, ang kondisyon ay dapat limot niya ang pag-ibig at maging masama at pinakamakapangyarihang aswang muli. Dahil sa kanya rin ang gagaling ang lakas ng magkakapatid. Pag-ibig? Binubuhay? Ha? Anong ginagawa ng albularya? Si Mildred. Gumawa siya ng paraan para sumama sa kamatayan ni Fred at magsama sila sa kabilang buhay. Gumawa rin siya ng proteksyon sa relo para manatili ang alaala ni Fred at ang pag-iibagan nila. Pero sa paulit-ulit na ritual ng magkakapatid, nababaliwala ang ginagawa niyang yon. Dahil sa mga huling pagkabuhay, unti-unti nang nagiging iba si Fred. At isa pa, Lana, hindi totoo ang sinasabing edad ng mga yan. Sa suspecha namin, baka nga magkakasing edad lamang silang lahat at may kapangyarihan lamang na magbagong anyo. Pero ang sigurado, matagal na silang nabubuhay sa mundo. Naghahanap ng sagot para mas makasama nila si Fred ng matagal. Gaya ng sinabi ko, planado ang mga dayo rito. At tinatak lamang din kayo ng ritual. Kung tatanungin mo kung bakit hindi namin pinigilan, ay dahil wala kaming kakayahan. Masyado silang malakas. At ang tanging pag-asa ay umasa sa ritual nila. At saka sila baligtarin. Ano? Teka muna. Bakit? Anong babalik ta rin? Ganito kasi yun. Lagi nga nilang balak na buhayin si Fred sa pamamagitan ng bagay na mahalaga sa kanya nung nabubuhay pa. Ito ay yung relo na kahit anong gawin, hindi nasisira, hindi nababasag at hindi nawawala. Kumbaga, buhay ang gintong relo at parang nandun yung mga alaala ni Fred at oras niya. Yun yung sinasabi ko kanina. Yung relo na napulot ni Anton sa sapa. Sabi ko na nga ba, may kakaiba sa relong yun. Oo. Yun ang pangunahing koneksyon sa alaala ni Fred at sa katawan ng tao. Kung saan bubuhayin muli si Fred at ngayon ay katawan ni Anton yun. Di bakit hindi natin iligtas na lamang si Anton? Bakit hindi pwedeng umalis na lamang kami? Hindi kasi siya ganun kadali. Lalo na't nasuot na ni Anton ang relo. Ikaw nga mismong nakapansin ng pagbabago niya, di ba? Planado yan lahat, Lana. Pero walang nagtatagumpay dahil wala pang kumakaya ng puwersa ng makapangyarihang aswang. Kumbaga, sa lahat ng mga sinaniba nun, lagi agad na nanalo ang kamalayan ni Fred. At hindi dapat ganun ang mangyari. Dahil kapag ganun, mamamatay ang katawan mismo at bigo na naman ang ritual. Siguro, si Mildred na rin ang may kagagawa nito. Ang plano nila kay Anton ngayon, ganun din. Susubukan nilang baguhin siya kung saan hindi dapat agad manalo si Fred. Mapuputo lamang kasi ang sumpa kapag wala pa sa kamalayan ni Fred ang katawan ni Anton. Kumbaga, tatapusin nila ang sumpa na nasa relo habang si Anton pang may kontrol sa katawan niya. Dahil sa paraang yun, kapag nagtagumpay ang ritual, si Anton lamang ang tuluyang mawawala at si Fred nang papalit sa katawan. Ang Fred na walang pagmamahal at puro kasamaan lamang. At hindi pa yun nangyayari sa tinagal-tagal namin dito. Ha? Nandun si Anton ngayon. Ano palang mangyayari sa kanya? Kailangan natin siyang tulungan, Ate Judy. Kailangan ko siyang puntahan. Bakit hindi na lang natin banggitin si Mildred para umalis na ulit si Fred? Hindi pwede, Lana. Mas ikapapahamak niya lamang kung pupunta ka.
Dahil mas mamadaliin nila ang ritual, tatapatin na kita. May taning na ang buhay ni Anton sa ngayon. At ang tanging pag-asa ay kung magtagumpay ang plano natin. Kahit banggitin natin si Mildred, isasama niya sa kamatayan si Anton. Ano? Anong chance na magtagumpay kayo? Lagi nga kayong nabibigo. At ibig din sabihin nun, alam na nila ang plano nyo nung una pa lang. Pwede ngang sabihin mong ganon, Lana. Pwedeng alam na nila at pinaglalaroan na lang kami. Kumbaga, plastika na lang. Dahil alam naming mas malakas sila. At kailangan din nila kami para linlangin kayo. Pero iba kami, Lana. Ang totoo, hindi pa nila alam ang plano namin. Dahil sa biktima lang din kami umaasa. Kay Anton. Walang ibang plano kundi ang maghintay, Lana. Kahit na masakit ito para sa iyo, yun lamang talagang magagawa natin. Kaya sobrang importante na makalayo ka. Kailangang maramdaman ni Anton na lumaban para sa iyo dahil alam niyang buhay ka pa. Dapat magkaroon siya ng dahilan para manaiglaban kay Fred. E di kung ganun, magagawa rin ang debuskado ang ritual. Doon tayo papasok. Uunahan natin sila. Kailangan nating makumbinsi si Anton bago pa tuluyang masirang relo na nasa braso niya. Kailangan natin ang lakas ng aswang na Anton. At saka natin aalisin si Fred sa katauhan niya. Hindi rin natin pwedeng banggitin si Mildred para hindi kaagad mabuhay si Fred. At paano naman natin gagawin yun? Hindi naman nauwi sa wala ang pagkabigo namin ng ilang taon, Lana. May paraan para matalo ang mga aswang at hindi magtatagumpay ang ritual nila. Pero hindi namin yun kayang gawin. Alipin nila kami at may sumpa na kapag lumaban kami ng pisikal, ibabalik ito sa amin ng mas malala. Kaya ngayon, sa'yo kami umaasa. Hayaan mong gamitin namin ang katawan mo para maging pansamantalang reyna ng mga kaluluwa. Kung saan makukuha mo ang kapangyarihan ng mga namatay na. Sa ganong paraan, kaya mong labanan ng aswang at kaya naming sumuporta sa likod mo. At hindi lang kaluluwa ng mga biktimang sasanib sa iyo, kundi ang mismong kapangyarihan din ni Mildred. Siguradong tutulungan ka rin niya. Nasa amin ang singsing na binigay ni Fred sa kanya. At nandun din ang lahat ng kanyang alaala at kapangyarihan. Isa rin kasi sa paraan para matalo sila ay unti-unti silang maubos hanggang sa wala nang gagawa ng ritual. At huwag kang mag-alala, Lana. May tutulong pa sa atin. Isa ring aswang. May kakampi tayong aswang? Sino? Hintayin mo lang. Paparating na siya. Pakinggan mo. Tahimik kaming nakaabang sa makaluskos na pagbaba ng isang babae sa hagdan. Kumakanta siya na parabang walang nangyayaring kaguluhan doon sa lugar. Mas lalo tuloy na inis si Lana. Sino yan? Pakanta-kanta pa talaga. Sigurado bang kakampi natin yan, Ate Judith? Gardo? Girl, hello! Gulat ka, no? Rina? Ano ginawa niyo sa asawa ko, ha? Bakit ka nandito? Lahat kayo! Magkakasabot kayong lahat, ano? Lana, girl, kalma ka lang. Ano akala mo sa akin, demonyo? Ang bait-bait ko kaya. Tsaka sunod-sunuran lang din naman ako sa mga kapatid ko kasi no choice. Pero kampi ako kina Judith at Gardo. Pero, hinayaan mo pa rin mangyari ang lahat ng ito. Kung talagang mabait ka, edi sana noon pa lang tinulungan mo na kami. Sana nilabanan mo na mga kapatid mo para sa amin. Hindi ako naniniwala sa'yo. Sure ako na may tinatago ka. May gusto ka rin makuha, no? Grabe naman ang judgmental mo, girl, at paulit-ulit ka na lang sa sinasabi mo. Hindi mo pa ba nakuha ang paliwanag nila sa'yo? Hindi nga agad pwedeng kumilos. May tamang timing. At bakit hindi ka pa matuwa? Mahihirapan nga sila sa ritual dahil wala ako ron. I'm sure nagkakagulo ng mga yon.
Oo, Lana. Magtiwala ka sa amin. Malalagpasan natin ang lahat ng to. Dagdag lakas rin si Rina. Hindi naman siya isinumpa. Kayong dalawa, kaya niyong tumulong para labanan sila. At kahit si Anton kayang tumulong, kung hindi niya hahayaang matalo siya ni Fred sa kanyang sariling katawan. Ano na bang nangyari sa asawa ko? Sige, papayag akong sundin ang pinagagawa niyo. Pero kailangan ko makasigurong maayos lang siya. Dapat maipangako niyong hindi niyo siya mapapahamak. Lana, kapag napahamak si Anton, pati tayo, wala na rin. Kaya habang may kumpiyansa kami, magtiwala ka lang. And girl, galing na ako roon. Tatapatin na kita. Huling tingin ko, tumalab na yung paunang ritual kay Anton. Anong pauna? Halika, Lana. Tutal kailangan mo naman talaga magkaroon ng kakayahan ni Mildred. Ipapakita ko sa'yo kung anong nangyari sa asawa mo at kung nasan siya ngayon. Iabot mo sa akin yung mga hiniliit mo, girl. At indayin mo ang sakit, ha? Dahil pipisiling ko to ng mariin. Aray! Ipinakita ni Rina mga eksena noong sandaling dali-daling naglalakad si Lana at Judith papunta sa simbahan. Nakita niya kung paanong nagbabagong anyo si Anton. Narinig niya rin ang mga sinabi nito tungkol sa pagiging aswang. Hanggang sa hindi na niya kinaya ang pangitain at bigla siyang bumitaw. Hindi to totoo! Ang asawa ko! Anton! Anton! Ililigtas ko na siya! Hindi na natin to pwedeng patagalin pa! Lana, hindi! Hindi pwedeng magpadalos-dalos. Huwag kang mainip. Anong wag mainip? Naririnig mo ba yung sarili mo, Gardo? Palibasa kasi nakaasa lang kayo sa amin. Mga wala kayong kwenta. Kaya hindi niyo ako masisisi kung bakit gusto kong kumilos kayo na. Pero girl, promise, pagsisisihan mo yan sa huli. Kung hindi ka makikinig sa amin, lahat tayo palpak. Walang mawawala sa amin, Lana. Kung hindi kayo magtagumpay, bubuhayin pa rin kami. Dahil kailangan kami ng deboskado. Lalo na ako na isa talagang family member. So bakit ka namin tutulungan kung alam namin papalpak din ito sa huli? Pero Rina, hindi mo ba nakita yung asawa ko? Kung magpalit tayo ng posisyon ha, anong gagawin mo? Hindi ba't pupuntahan mo rin agad siya? Oo, gets naman kita eh. Pero may tamang proseso kasi. Paulit-ulit na lang namin sinasabi sa iyo, ano ba? Na hindi nga mabubuo ang ritual dahil wala ako ron. At saka hindi niya nabanggit si Mildred, diba? Pangit man, dahil mukhang masamang aswang na ulit si Fred kung magtagumpay ang ritual. Pero ibig sabihin din nun, may pag-asa pa tayo. Mabubuhay si Anton. Huwag ka ring mag-alala, Lana. Hindi na rin naman namin ito balak patagalin pa. Magsisimula ng plano ngayon din. Ibibigay na namin sa iyo ang kakayahan. Maghanda ka. Ha? Ano? Sir Jag, ang nalaman naming ritual ay kailangan gawin ng biglaan. Kumbaga, kailangan naming gulatin si Lana at dapat siyang maging handa. Sakto rin na nasa lugar kami na maraming kalansay, kaya madaling sunduin ang mga kaluluwa para matanggap ng katawan niya. Dapat piliin niyang maging handa at magpakatigas para pansamantalang mapasahan ng kakayahan ni Mildred. Ngayon na, Rina, Judith, patulugin niyo na muna si Lana at hindi dapat siya magising hanggat hindi siya bumabalik sa pagkatao niya. Anong gagawin niyo? Lana, huwag ka na magpumiklas. Kasi eto na nga, ito na. Para sa'yo to. Para sa akin to. Ayoko na rin mabuhay sa kasamaan. Tulungan mo yung sarili mo. Hindi pa rin siya nakatulog. Lana, huwag mo kaming pigilan. Para sa iyo to. Para sa inyo to ni Anton. Ayan na. Ayan na. Nawawalan na siya ng malay. Bitawan niyo na. Ihanda na natin ang ritual. Isuot niyo na sa kanya ang singsing. Teka, tulungan mo muna kami ihiga siya sa mga kalansay, Gardo. May kabigatan ka rin, girl, ha? Shh.
Rina, baka magising pa siya. Huwag mo nang kausapin. Isuot niyo ng singsing. Sige na. Eto na. Dala ko na rin yung libro ni Ate Edita. Oo, nasa akin din yung orasyon ni Poyang. O sige, lumayo na tayo. Sisindihan ko ng lahat ng sulo. Inawit namin ang orasyon sa lingwaheng hindi maiintindihan ng mga mortal na katulad natin. Gabay din ang libro ni Edita, pinausukan namin si Lana at sinabuyan ng kung ano-ano. Tulog lamang siya habang ginagawa namin yon. Pero Sir Jag, yun lang pala ang akala namin. Sa kwento kasi ni Lana, pagkatapos ng ritual, kausap niya ang kanyang sarili. Pero ang katauhang nakasanib ay si Mildred, na kumbaga representasyon ng mas marami pang kaluluwa. Gardo! Ate Judith! Rina! Anong ginagawa niyo sa akin? Nasaan ako? Palaginip ba to? Ang lamig-lamig. Ano to? Ang dilim-dilim! Nasaan ako? Rina! Ate Judith! Nasaan kayo? Anton! Mama! Anton! Tulungan niyo ako! Diyos ko, nasaan ako? Akala ko ba kapangyarihan ang ibibigay sa akin? Ano ba to? Bakit parang kamatayan na yata to? May tao ba riyan? Sino kayo? Bakit ganyan ang mga itsura niyo? Huwag niyong sabihin, mga kaluluwa na kayo. Nasaan ako? Ito na ba ang purgatorio? Ay, Lord, Diyos ko po. Matapang ako, pero hindi naman ganito katapang. Ay, ang dami nila. Kahit pilitin mong pumikit, Lana, hindi ka na makakatulog. Dahil itong panaginip na habang buhay kang gising. Ang kapal ng mukha yung gisingin, ang tahimik kong kaluluwa. At talagang suot-suot mo pa ang singsing na binigay ni Fred sa akin. Sino ka? Anong sinasabi mo? Pinasuot lang sa akin ito. Wala akong alam sa sinasabi mo. Lubayan mo ako, bruha ka! Matapang ka, Iha. Baka hindi mo alam na kaya katang saktan kahit ganap na akong kaluluwa. At huwag ka nang magmaang-maangan, ha? Hindi niyo ako bubulabugin ng walang dahilan. Tungkol naman ba ito sa mga debuskado? Maniwala ka man at sa hindi. Inatasan lang ako. At kung talagang kaluluwa ka nga, at nasa mundo niyo ako, ibig sabihin, ikaw si Mildred. Tama sila. Tatanggap nga ako ng kapangyarihan mo. At bakit ko naman papayagan yon, Aber? Sino ka ba? Mukhang ang mas matapang ka pa sa akin. Nangangailangan ka bang talaga? Pasensya na po. Naghahalo-halo na kasi ang emosyon sa puso ko. Hindi ko alam kung matatakot ba ako, kakabahan, iiyak, malulungkot o magagalit. Basta, hindi ko ma-explain. Pasensya na kung napagtaasan ko kayo ng boses. Pero kung kayo si Mildred, gusto ko po talagang tulong nyo. Gusto ko pong tanggapin ang kakayahan na ipapasa nyo sa akin. Ano pong kailangan kong gawin? Please po, parang awan nyo na po. Teka muna. Hinay-hinay ka. Nasa mundo na nga ako ng mga kaluluwa. Nandito ka sa mundo ko. At dahil doon, wala akong alam sa nangyayari sa mundo nyo. Pero may hinala akong tungkol na naman ito sa mga demonyong kapatid ng mahal ko. Pero pwede bang paliwanagan mo muna ako? Ano bang nangyayari? Dahil lang ho talaga kami rito. Siguro naman, alam niyo ang tungkol sa pagtutol ng pamilya sa pagmamahalan yung dalawa.
Ngayon, gusto nga nilang buhayin si Fred sa pamamagitan ng ibang Alam tao. ko na yan. Lana, tama ba? Alam ko na yan. Kilala niyo ko? Sabi ko nga sa iyo, nandito ka sa mundo ko. Kaya manalaman ko ang pagkatao mo. Ano pa pong dapat niyong malaman? Yung sa misyon mo. Bakit ka nandito? Para saan to? Bukod tanging ikaw lamang ang nakaabot sa mundong ito para gawin yan. Ngayon, sabihin mo kung bakit nararapat kang tumanggap ng kakayahan ko. Dahil gusto ko lang umalis sa lugar na to. Hindi ito ang inaasahan namin. Aksidente ang lahat. Sa maling baryo kami napadpad at gusto ko nang umuwi. Gusto ko nang iligtas ang asawa ko. Gusto kong matapos na ang lahat ng kaguluhang to. Kaya nagmamakaawa ako sa iyo, Mildred. Kumbinsin mo pa ako. Hindi yan sapat. Ano yung mas malalim na dahilan? Ano pa bang gusto mong marinig sa akin, ha? Yun nga! Gusto kong iligtas ang asawa ko. Gusto kong talunin ang mga dibuskado. Hindi ba't yun din naman ang gusto mo? Hindi ba't kalaban mo rin sila? Parehas lang tayo. Kapag nailigtas ko si Anton, maililigtas mo rin si Fred. At magkakasama kayo sa mundong to. Ayaw mo ba nang mangyari yun? Teka muna. Nagagalit ka ba? Totoo yung mga sinasabi mo. Pero paalala ko lang sa'yo. Walang mawawala sa akin kahit na mabigo ka. Ha? Paano? Si Nagardo at Ate Judith na ang nagsabi na kapag naibalik nila si Fred sa pamamagitan ni Anton, pati ikaw, nga. Kaya please, Mildred, parang awa niyo na po. Nagmamakaawa po ako sa'yo. Magtulungan tayo. Ano pa bang gusto mong marinig? Ano pa bang gusto mong gawin ko? Gusto kong maintindihan mo kung para saan mo to ginagawa. Gusto kong marinig mismo sa'yo kung para saan ang misyon mo. Isang salita lamang, Lana, at pagbibigyan na kita. Ano ba yun? Para saan? Diyos ko naman, para sa... para sa paghihiganti. Pati ikaw, igaganti ko pag pinahiram mo ako ng kakayahan mo. Hindi, Lana. Hindi yan. Para sa tagumpay? Hindi. Para sa kalayaan? Tama naman. Pero hindi yan. Ano ba kasi yun? Bakit ba ang hirap? Gusto ko lang namang iligtas ang asawa ko. Gusto ko lang naman na magkasama kaming muli. Ayoko mawala siya sa akin. Hindi ako uuwi na hindi siya kasama at hindi ko rin kayang mabuhay na wala siya. Kahit na bagong kasal pa lang kami. Bakit ba ipinagkakait niyo to, Lord? Please, Mildred, tulungan mo na ako. Ginagawa ko to para sa pagmamahal. Mahal na mahal ko ang asawa ko. Kaya alam kong maiintindihan mo ko. Alam ko rin mahal na mahal mo si Fred. Kaya please, Mildred, tulungan mo na kami. Mildred? Ano? Bakit ka naman umiiyak ngayon? Ano na naman yan? Nadala lang ako sa sinabi mo, Lana. Naalala ko si Fred ko. At dahil dyan, ipapahiram ko na sa iyo ang aking kapangyarihan. Total, nasa mga katangian mo rin ang maging kagaya ko, Lana. Nakikita kong magtatagumpay ka. Ha? Paanong katangian? Isa kang babaeng matapang at gagawin ang lahat para sa pagmamahal. At kahit papano, may angking kang katangiang makikita ng kaluluwa at mararamdaman ng mga bagay-bagay. Sa totoo lang, Lana, kahit na nandirito kami,
hindi mo pa rin kami basta-basta makikita. Oo na po. Pero paano ko makukuha ang kakayahan mo? Anong kailangan kong gawin? Nasa sayo na ang kakayahan ko, Lana. Suot mo na ang singsing at naipasa ko na yan. Ha? Ganun lang kadali? Bakit? Gusto mo bang mahirapan? Gusto mo bang mapagdaanan kung anong napagdaanan ko? Ay, hindi na po. Ay, salamat na rito. Pero Lana, ang hirap ay mararanasan mo sa dulo. Anong ibig niyong sabihin? Pansamantala lang ang kakayahan mo. At kung magtagumpay ka, na ipananalangin ko rin sa lahat ng Diyos. Kung magtagumpay ka, Lana, babalaan na kita. Ano po yun? Anong babala? Iba ang magiging balik ng kapangyarihan. Dahil sa ito ay itim. At dahil sa ito ay hindi naman talaga sa iyo. Mahihirapan kang kontrolin ito pagkatapos. Kaya kung akala mo'y madali, hindi. Dahil maaaring ang kapalit nito ay mismo yung katinuan. At gano'n na rin kay Anton. Ha? Bakit madadamay si Anton? At paano ko ito maiiwasan? Si Anton, kung nasa katawan niya si Fred, ibig sabihin ay meron na siyang katangian ng pinakamalakas na aswang. At kung magtagumpay kayo, hindi yan basta-basta mawawala. Pati yun, may kapalit. At ang pag-iwas ay hindi ko na masasagot. Kayo nang bahala magkontrol nun. Pero ito lang ang paalala ko sa iyo, Lana. Makinig ka. Sige po. Huwag na huwag kayong makikinig sa tawag ng inyong laman at sa tukso. Ang itim na kapangyarihan ay hayok sa dugo ng mga inosente at hindi dapat kayo makatikim nun kahit sino man sa inyo. Paanong dugo? Anong tukso? Kayo nang bahala, Lana. Wala nang oras. Kailangan mo nang umalis bago mabawi ng mundong ito ang kakayahan na pinahiram ko sa iyo. Hindi ito pwedeng mabawi. Hindi! Girl, Lana, gising! Gising! Gising, Lana. Gising. Imulat mo yung mga mata mo. Gumising ka, Lana. Nasa mundo ka na ng mga tao. Lana, gising! Nagpatuloy ang malakas na tili ni Lana dahil siguro sa matinding pagkabigla. Pero mabilis din naman siyang nagising, Sir Jag. Bigla din agad siyang naghanda. Tara na, iligtas na natin si Anton. At ubusin natin ang masasamang aswang. Teka, wait lang, girl. Sigurado ka ba? Hindi ka ba muna magpapahinga? Galing ka sa mundo ng mga kaluluwa. Kaya mo na ba? Wala dapat masayang na oras, Rina. Hindi ko rin alam kung hanggang kailan at saan ang kakayahan ni Mildred. Kaya kailangan na nating kumilos. Hindi na ako susunod. Kung gusto niyong mas tumagal pa to. Oo, Lana. Naiintindihan naman namin. Sadyang iniisip lang na rin ang kalagayan mo. Pero kung handa ka naman, handa na rin kami. Oo. Nakaayos na rin ang mga gamit. Lumusob na tayo. Teka, kailangan muna ng maliwanag na plano. Girl, last na. Alis na tayo. Pero dapat hindi tayo padalos-dalos. Kailangan ng matibay na plano bago tayo lumusob. Tama si Rina, Lana. O sige. Sige na, Gardo. Ipaliwanag mo na muna. Simple lang naman. Gugulatin natin sila. At kayo ni Rina ang mangunguna. Susuporta lamang kami sa likod. Gaya ng sinabi ko, hindi kami pwedeng direktang umatake sa kanila. Kaya ang tanging magagawa namin ay magbigay ng dagdag na proteksyon sa likod ninyo. Sa tingin mo, Rina, ano bang ginagawa nila ngayon? Sigurado ako na si Anton nasa stage kung kailan ramdam na ramdam niya kapangyarihan ni Fred. Gagamitin to ng mga ate at kuya ko bilang pagkakataon para palakasin ang pagkaaswang niya hanggang sa ma-takeover ni Fred ang katawan ni Anton. Kailangan natin pigilan si Anton na pakainin ng mga buhay na hayop at kahit bangkay ng tao. Ano pang hinihintay natin? Sumugod na tayo.
Sir Jag, hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Totoo palang napasakamay ni Lana ang kakayahan ni Mildred. Para siyang lumulutang sa hangin sa sobrang bilis. Yun ay kahit kapit-kapit niya kami, na para bang nakasakay kami sa kanya. Si Rina naman ay mabilis na nagbagong anyo at agad naming narating ang bahay ng mga debuskado. Pero nagtago muna kami bago tuluyang sumugod. Tama si Rina. Pinipilit nga nilang maging aswang si Anton. Pero ang ritual na yan, yung binabanggit ni Ate Poyang at Ate Edita. Ano? Malapit na maging Fred si Anton. Hindi! Hindi! Teka, Lana. Shh! Hindi sapat ang proteksyon na nagpapawala ng presensya natin kung sisigaw ka ng malakas. Sino yon? May tao. Naririnig niyo yon? Narinig ko rin yun, Kap. Anong gusto mong gawin natin? Dumating na sila. Hanapin nyo. Dalhin nyo rito ng buhay. Yan na nga. Narinig nila tayo. Kailangan nating magtago. Lumayo muna tayo. Hindi naman nila tayo basta-basta maririnig kung mag-iingat tayo. Tara muna dun sa may puno. Bakit pa tayo umalis? Pwede na rin natin silang sugurin. Magkakasama na nga sila eh. Hindi. Tama si Ate Judith. Hintayin natin sila Elias at Lolo. Si Don ang lumapit. Tama, Lana. Mabuti naman at nawala ng pagkamapusok mo. Hindi ko rin alam. Pero may dagdag din yata na gabay si Mildred. At ito talaga ang sinasabi ng utak ko. Pwede natin silang hulihin ng buhay. At saka iharap sa mapagpanggap na dado. Tingnan natin kung hindi nila ibalik si Anton sa akin kapag nasa bingit na ng kamatayan ng mga kapatid niya. Pero Lana, papaalalahan na kita, girl ah. Maging ako na kapatid niya, hindi nila hinanap. Kaya hindi ko alam kung magkakapakisikap sa kanila. Ang prioridad nila ay si Fred sa ngayon. Okay lang din. At least bawas na sila. Mas madali na para sa atin. Speaking of, Lana, nandiyan na sila kuya. Alam namin nariyan lang kayo. At hindi uubra ang plano nyo. Maasa na namin kayo, Gardo. Hindi pa rin kayo natuto ni Judith. Makagusto na naman nilang maparusahan. At pati ikaw, Lana. Akala mo ba ay makakatakas ka sa amin? Maling desisyon na umasa kayo kay Lana. Hindi kayo magtatagumpay. Alam na namin ang balak ninyo. Huwag kang makinig sa kanila, Lana. Huwag kang matakot. Hindi na ako natatakot. Kahit na mukha silang halimaw. Wala na akong pake. Gigil na akong paluhurin ng mga yan. Hayaan mo, Lana. Hintayin lang natin silang makalapit. Kailangan natin silang mailayo kahit papano. Ako na bahala. Lilinlangin ko sila. Diyan lang kayo. Sawang-sawa na ako sa sistema nyo. Hindi ko na kaya kasama nyo. At tama si Kuya Fred. Mga demonyo kayo! Kung gusto nyo ako parusahan, patayin nyo na lang ako! Pero wag nyo isipin hindi ako lalaban. Gayon! Subukan nyo habulin ako kung kaya nyo! Abarina! Baka nakakalimutan mong mas matanda at mas malakas kami kesa sa'yo. Lahat naman tayo ay mga anak ng dilim. Hindi ka na makakatakas sa amin kahit saan ka pa magpunta. Nagpahabol nga si Rina sa kanyang mga kapatid. Para sila mga lobo, Sir Jag. Pero ang mukha ay wangis pa rin ng tao. Mabuhok ang mga balat at purong pula ang mga mata. Ang bibilis nila, pero nakakasabay sa kanila sila na nabitbit kaming dalawa ni Judith. Hindi mo kami matatakasan, Rina. Kahit saan ka man pumunta, at ilabas mo na rin ang mga kasama mo para sabay-sabay na kayong makatikim ng parusa. Elias, pansin mo, may nakasunod nga sa atin. 3 kaluluwa at mukhang malakas ang isa. Papalapit din sa kanila ang isa pang aswang. Harapin natin. Di sakto. Nasa harap na natin ang 4
na mga hunghang, lumabas kayo sa lungga ninyo. Mga mahihinang nilalang! Malayo na ito, Lana. Harapin na natin sila. Nandito na rin si Rina. Bibigyan ko kayo ng pagkakataong sumuko, Kuya Elias! Kuya Sinon! Umanib kayo sa kabutihan at sa liwanag! Bitawan niyo na ang kasamaan! At bakit makikinig kami sa iyo, Aber? Sino ka para pangaralan kami? Ipinagmamalaki niyo na ba yung grupo ninyo? Kahit na 4 kayo, hindi kayo uubra sa amin. May kakaibang lakas ang babae, Elias. Pero wala na tayong magagawa kundi lumaban. Wala nang usap-usap! Ipapatikim ko sa inyo ang galit ng isang nagmamahal! Yeah! Ano yun? Ang liwanag! Ano nangyari? Nasaan si Lana? Hindi ko rin alam. Para siyang kidlat. Yun na ba yung malakas, kuya? Mukha kang tumakas na dahil sa takot. Elias, hindi. Hindi. Ang usok. Siyang usok. Huwag mong langhapin. Ano? Aray! Mali na minaliit niyo ang kakayahan ko. Ngayon, sino ang nadakip? Grabe! Paano mo yan nagawa, Lana? Hindi ka namin nakita! Mahabang kwento. Halika na, Gardo. Ate Judith, pakibitbit na ng mga salot na to. At tingnan natin kung hanggang saan ang tapang niyo. Agad kaming nagtungo sa bahay ng mga aswang Sir Jag. Hinarap namin kay Dado ang kanyang mga kapatid. Anton? Lana. Hindi na akong kilala mong Anton. Tumakas ka na bago pa kita lapain. Mga hayop! Anong ginawa niyo sa kanya? Ibalik niyo siya sa dati! Ibalik niyo sa akin! Kung ayaw niyang mapugutan ng ulo sa Elias sa Sinon sa harap niyo! Ganito ba, Lana? Mga demonyo! Tinuloy niyo talaga, kuya! Lana, lumayo ka. Lumapit ka muna sa amin. Wala nang pag-asa mga katulad ninyo. Pati sarili niyong dugo. Kinaya niyong patayin. Matagal na kaming handa, Gardo. Tingnan mo sina Ate Poyang at Ate Edita. Mukha bang nagpapagambala sila? Hindi. Dahil matagal na naming plano ito. Pero bilib ako sa layo ng narating nyo ngayong taon. May kakaibang lakas sila na. Pero kahit anong gawin nyo, hindi kayo mananalo sa amin. At ngayon, muli na naming mabubuhay si Fred. Pag nangyari yon, mabubuhay na rin ang kapatid ko. Pati ikaw, Rina. Babalik ka sa kadiliman. Gustuhin mo man o hindi. Hindi! Hindi! Rina! Lana! Huwag kayong magpapadala sa inyong emosyon. Kailangan na natin kumilos. Malapit nang mawala sa sarili si Anton. Ako na bahala kay kuya. Unahin mo na muna sina ate! Lana! Kami nang kukuha kay Anton. Gardo, patulugin mo muna siya. Gaganap ang kakayahan natin sa kanya ng walang kapatid. Hindi pa siya ganap na debuskado. Oh, gagawin ko, Lana. Paslangin mo na ang dalawa. Kailangan natin silang ubusin. Mga demonyo kayo! Uubusin ko kayong lahat! Edita, kailangan natin protektahan ang ating mga sarili. Masyadong malakas si Lana. Nasa kanyang kapangyarihan ni Mildred. Mildred, Hindi mo dapat siya binanggit, ate. Hindi ko na kaya. Dado! Dado, ikaw na. Alam mo na ang gagawin. Layuan niyo si Anton! Ang katapusan niyo ang magtitigil sa ritual! Mamamatay kayo! Sumuko ka na, Kap! Mag-isa ka na lang. Pakikiusapan ko sila na para hindi ka paslangin. Ibalik mo na si Anton sa kanya! Rina, baka hindi mo ako nakikilala.
Alam mong marami akong plano. At pati ito ay nabasa ko na. Kaya hintayin niyo ang pagbabalik ko. Hindi kayo magtatagumpay. Wah! Rina! Dana, kami nang bahala kay Rina. Subukan mo munang ibalik sa Anton. Hindi! Si Kuya, habulin niyo! Iwanan niyo na ako! Huwag ka na munang magsalita, Rina. Masyadong malala ang tama mo. Hindi ka natatagal. Kaya hayaan mong gamutin ka namin. Hahabulin natin si Dado. Pero kailangan muna nating maibalik si Anton. Anton gising! Ako to, ang asawa mo! Anton, mahal ko! Paano ba kita mababalik sa dati? Mildred, paano ko maaalis ang katauhan ni Fred sa kanya? Lana, mahal, huwag kang mag-alala. Ako na to. Tawarin mo ako. Hindi ako nakinig sa'yo. Sorry, mahal. Sorry. Hindi. Ako dapat ang mag-sorry. Inaway kita. Pero teka muna. Paano ka bumalik sa dati? Anong nangyari? Nung narinig ko ang pangalang Mildred at nung pinatulog ako na mga kasama mo, nagpakita si Fred. Ang mabait na Fred. Binanggit niya ang buong kwento at hinayaan niya akong gamitin ang kakayahan niya sa huling pagkakataon. Naramdaman din daw niya si Mildred sa'yo. At muli silang makikita dahil sa pagsasanib pwersa natin. Ngayon, kailangan nating tapusin si Dado nang walang dinadamay na inosente. Yan din ang babala niya sa akin. Tara, hanapin na natin siya para makauwi na rin tayo. Sige na, iwanan. Hindi, Rina. Magpagaling ka. Ate Judith, Gardo, bantayan niyo na lang si Rina. Kami nang bahala. Pero, huwag ka mag-alala. Kakampi niyo na rin ako. Ipaghihiganti ko kayo sa kasamaan nila. Mag-iingat kayo. Tuso si Dado. Huwag kayong magpapalinlang. Sir Jag, parang nakaharap namin ang pinakamalakas na aswang at pinakamalalakas na albularya dahil sa presensya ng dalawa. Panatag kami noon kahit nasa bingit ng kamatayan si Rina, hanggang sa makarating sa gitna ng kakahuyan si Anton at Lana malapit sa may sapa. May malaking bilog na pinalilibutan ng mga puno at biglang dumaan ang malakas na hangin. Yun na ang hudyat ng pagtutuos ni Dado at ng bagong kasal na mag-asawa. At talagang sinundan niyo ako. Masyado nang malaki ang ulo niyo. Kabisado ko na ang galaw ni Mildred at Fred. Matagal ko na yung napaghandaan. Ipararanas ko sa inyo ang totoong lakas ng mga dibuskado. Makikinig sa akin ang kadiliman at dadalhin ang sangkalupa ng kaluluwa ng aking mga kapatid. Iparamdam niyo sa akin ang pinagsama-sama nating lakas at tapusin natin ang mga nilalang na ito. Mahal, ang lakas ng hangin. Mausok. Hindi ko makita si Dado. Nakikita ko siya. Gamit ang mga mata ni Fred. Nilalanghap niya ang hangin at usok, Lana. Bukhangang nasa kanyang mga kaluluwa ng mga namayapa niyang kapatid. Pero hindi ko maramdaman kilukuhan niyang kaluluwa ni Fred. Kailangan ko magbagong anyo at sumakay ka sa akin, Lana! Oo, nasa singsing ni Mildred ang lakas ng liwanag. At nasa rilo ko ang kabutihan ng itim na kapangyarihan! At nasa akin ang lakas ng lahat ng aswang. Kaya hindi kayo magtatagumpay. Hindi niyo mauubos ang buhay ko. Dahil ngayon, ay may 6 na akong buhay. Wala nang maraming dada. Kahit 100 ang buhay mo, paulit-ulit naming papasangin hanggang sa maubos ka. Lana! Ngayon na! Sugo! Langhapin mo ang pinakamaliwanag na usok, Dado! Sa sandaling yun, masyadong malakas ang puwersa ni Anton at Lana. Agad nilang napatay si Dado, pero dahil nga 6 ang kanyang buhay, muli siyang bumangon, Sir Jag. Hindi pa siya patay, Anton! Akala niyo ba,
Matatalo niyo ako ng ganun-ganun lang? Diyan kayo nagkakamali. Dahil mas lumalakas ako sa bawat muling pagkabuhay. At ngayon, tikman niyo ang higanti ko! Agas ka lang! Mas malakas na nga siya kaysa kanina. Pero hindi pa to uubra. Sabayan mo ako ulit! Namatay sa pangalawang beses si Dado hanggang sa umabot ng 5 beses. Pero sa mga oras na yon, nangihina na rin ang mag-asawa. Huling buhay na ni Dado at sobrang lakas na rin niya. Magaling! Magaling! Nagawa niyong mapatay ako ng 5 beses. Pero sa huling buhay ko, hindi na kayo mananalo. Ramdam ko na rin ang paghihina niyo. Mahal, Lana, kaya mo pa ba? Paubos ng kapangyarihan ko. Ako rin. Hinang-hina na ako, mahal. Pero hindi dapat tayo sumuko. Mababaliwala ang lahat ng laban natin. Gusto ko pang mabuhay. Gusto ko pang iparamdam sa iyo ang pagpamahal ko. Oo, mahal. Mangyayari yan. Hinding-hindi magwawagi ang kadiliman sa liwanag. Dado! Ito na ang katapusan mo! Balikan, Ton! Ito ang katapusan niyo! Upa! Lana, mahal, ituloy mo lang. Kaya natin to! Oo! Nangihina na rin siya! Mas malakas ang pag-ibig natin kesa sa kasamaan niya! Katapusan mo na, Dado! Oh, hindi! Hindi maaari! Anton! Lana! Huwag niyo siyang paslangin. Kami na lang ang magsasakripisyo, Anton. Lana! Ano? Bakit? Serena! Serena, hindi kayo nag-isip bakit 6 ang buhay ko? Isa na ang buhay ko. At bilangin niyo, si Ilyas, si Sinon, Puyang, Edith at... Serena? Oo, Lana. Hindi niya kinayang sugat mula sa pagsabog na dinulot ni Dado. Sinadya ko yun dahil alam kong bawal yung paslangin si Dina. Ngunit dahil siyang huling buhay ko, napatay yun na... Nalinlang tayo, Lana. Ramdam ko ng bugso ng aswang. Patakbuhin mo na mga kasama mo. Hindi ko na alam kung paano ko ito makokontrol. Ganon kabilis. Ramdam ko na rin ang kadiliman. Mildred! Fred! Tulong! Nagdidilim ang paningin ko. Gardo, Ate Judith, tumakbo na kayo. Anton! Aray ko! Anton! Lala! Oo! Sir Jag, hindi ko rin inakalang gano'n ang magiging katapusan ng karanasang yon. Kaya siguro, hindi na dapat kayo nagtaka kung bakit ako ang nagkukwento sa inyo ngayon. At sana naintindihan nyo na rin kung bakit ako naging alipin ng aswang. Pero sa ngayon, hindi na. Naputol na ang sumpa. Pero isang malaking sumpa pa rin ang pagiging masama ni Anton at Lana. Hanggang ngayon, nagtatago ako. Ang kwentong ito ay nagsisilbi na lang na paalala at babala sa inyo. Mga kakwentong takip silim, Sir Jag, hindi po sa tinatakot ko kayo. Kayo na rin ang bahalang humusga. Pero totoong nasa tabi-tabi lang si Anton at Lana. Hindi ko na sinabi ang istasyon at pangalan ng mga angkor para rin sa kanilang kaligtasan. Pero sana hindi nila ako matuntun at sana pati kayo ay hindi nila mabiktima. Nakakalungkot talagang napadpad sila sa maling baryo at tuluyan silang naging masama. Pero sana rin,
Naayos nila ito dahil naniniwala pa rin ako sa kanila. Hanggang dito na lamang po, at kung sakaling makita nyo ang mag-asawang may kumikinang na relo at singsing, unahin yung tanggalin ang relo at singsing at saka sila ipaalbularyo. Kayo na po ang bahala. Maraming salamat po.